naman tumulong sa kabuuan ng pagsisiyasat hinggil sa naturang usapin kasama ng pagbubunyag ng kanyang mga nalalaman. Kahapon mga kabombo ay nilabas na ng Office of the President ang nilalaman ng Executive Order No. 94 na nag-aatas para naman sa pagbuo ng Independent Commission on Infrastructure na isasagawa ang investigasyon sa usapin ng korupsyon, irregularidad at hindi maayos na paggamit ng pondo ng gobyerno na nakalaan para sa mga flood control infrastructure at maraming iba pang public infrastructure. Pagtutuunan din ng pansin ng komisyon ang lahat ng mga flood control projects na pinondohan ng gobyerno sa loob ng 10 taon. Maliban sa investigasyon, may kapangyarihan din ang naturang komisyon na tumanggap, maghanap at mag-evaluate ng mga ebidensya at intelligence report kasama na ang pagsasagawa ng hearing, testimonya at paglalabas ng subpoena para naman sa mga witness at mga dokumento na kakailanganin sa isinasagawang investigasyon. Mariring irekomenda ang pagsasampa ng akmang kriminal, civil at administrative cases sa Office of the Ombudsman, Department of Justice at Civil Service Commission at maraming iba pang ahensya. Inaasahan naman na formal na iaanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang buong nilalaman ng komisyon sa lalong madaling panahon. Samantala itong CCTV footage ng pagbisita sa Senado ng tauhan ng isang construction firm na sabit sa flood control project. Ilalantad na yan sa Setyembre 18. Ito naman si Senator Ping Lacson, nagbabalang walang kikilingan sa investigasyon kahit may masagasaan na mambabatas. Kaugnay niyan, may mga report dyan si Bombo J. Sigalvez. Nakatakdang ipresenta sa Setyembre 18 ang kopya ng CCTV footage na umano'y nakahuli sa isang tauhan ng construction firm na sangkot sa kontrobersya sa mga flood control project habang bumibisita sa Senado noong Agosto 19. Kaugnay ito ng aligasyon ni dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez na isang nagngangalang Mina, staff ng WJ Construction Company, ang nagdala ng obligasyon o lagay sa isang staff ng senador. Ayon kay Lacson, layunin ng paglalabas ng CCTV ay upang matukoy kung aling opisina sa Senado ang binisita ni Mina. Sa ngayon, malinaw lamang na nakapunta ito sa tanggapan ng Blue Ribbon Committee. Dagdag pa ni Lacson, ipatatawag din ang nasabing tauhan upang malaman kung sino talagang kanyang pinuntahan sa Senado at kung anong dahilan ng kanyang pagbisita. Sa nagdaang pagdinig ng komite sa Kamara, inihayag ni Hernandez na nagabot umanong WJ Construction ng obligasyon kay Beng Ramos na tinukoy niyang kasamahan ni Senador Jinggoy Estrada. Maring itinanggi naman ni Estrada na may tauhan siyang nagngangalang Beng Ramos at iginiit na wala rin siyang kinalaman sa anumang korupsyon kaugnay ng mga flood control projects. Samantala, sinabi ni Lacson na ipatatawag din nilang opisyal na nangangasiwa sa CCTV sa Senado upang maging formal ang testimonya hinggil sa nakuna ng kamera. Siguro sa Webes sa pagdinig. Iano ko doon para kung ano pa yung ibang opisina na napuntahan. Kasi sa ngayon, ang maliwanag pinuntahan niya, yung Blue Ribbon na sa third floor yata yun yung office na, yung isang opisina ng Blue Ribbon. Nagbabala rin si Lacson na walang kikilingan ng Blue Ribbon Committee sa investigasyon hinggil sa mga flood control projects kahit pa may matamaan sa hani ng mga mambabatas sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Lacson, handa ang kanyang komite na ipatawag ang sinumang senador o kongresista kung may sapat na ebidensya laban sa kanila. Binigyan din ng senador na walang poprotektahan sa pag-iimbestiga ng Blue Ribbon kahit pa mayroong parliamentary courtesy. We will always be guided by evidence. Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santuin. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag-iimbestiga? Bakit pa tayo? Although, in aid of legislation, pero meron kaming isi-share namin sa executive branch, whatever pieces of evidence na mag-gather para magamit, ma-put into good use. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J. Sigalvez. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Samantala mga kabombo, ito namang si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon umapila na huwag naman husgahan ang kabuuan ng Department of Public Works and Highways at yung kanilang mga tauhan. Sisiguraduhin daw na mapanagot ang lahat ng sangkot sa katiwalian. Alamin pa natin ang iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Nanawagan si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa publiko na maging kalmado at huwag agad husgahan ang lahat ng kawani ng ahensya kaugnay ng issue ng manumalyang flood control projects. Ayon kay Dizon, nauunawaan niya ang galit ng taong bayan lalo't sila mismo ang naapektuhan ng maling paggamit ng pondo para sa mga infrastruktura. Anya, may karapatan ng publiko na maglabas ng hinanakit at sama ng loob at maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpahayag ng matinding galit matapos mabunyag ang mga irregularidad. Gayunpaman, iginiit ni Dizon na hindi lahat ng nasa kagawaran ay dapat isama sa batikos dahil karamihan umano sa mga kawani at opisyal ay tapat at nagsiservisyo ng maayos. Unang-una, the people have every right to be angry. The president himself is so angry, he was almost brought to tears during an interview a few days ago. Sino ba naman ang hindi magagalit? Nakikita mo yung mga pinagagawa nitong mga hayop na sa pera ng taong bayan. Masakit. Pero ulitin ko, marami dito sa DPWH, higit na nakararami, hindi ganito. Maayos yan, honest yan. No? Huwag naman tayo maghusga kagad. Kaugnay ng pagsisiyasat, matatanda ang personal na nagtungo si Dizon sa Office of the Ombudsman kahapon upang ihain ang unang batch ng mga kasong kriminal laban sa ilang opisyal ng DPWH at mga kontratistang sangkot sa umano'y ghost projects at overpriced infrastructure partikular sa flood control. Tiniyak niyang ito ay simula pa lamang at marami pang kasong isusunod. Bunsod na matinding batikos sa internet at ilang insidente ng pambabastos sa mga empleyado ng DPWH, nagpasya rin ng kalihim na pansamantalang ipatigil ang pagsusuot ng uniforme ng mga kawani upang masiguro ang kanilang seguridad. Samantala, sinabi rin ni Dizon na nakatakda siyang makipagpulong kay Senator Mark Villar, dating kalihim ng DPWH, upang malinawan sa ilang issue. Kabilang ang paglaki ng ilang kontratista na umano'y nagsimula noong panahon ng kanyang pamumuno. Nilinaw din ni Dizon na kahit personal silang magkaibigan, hindi ito magiging hadlang sa investigasyon. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, inihain na ni Attorney Ernest Livanza ang legal counsel ni dating Department of Public Works and Highways Engineer Bryce Hernandez ang petisyong writ of amparo sa isang korte sa Pasay kasunod yan ang mailipat sa City Jail ng naturang lungsod. Ayon sa kanyang abogadong si Attorney Livanza, ang petisyong inihain sa Branch 12 ng Pasay Regional Trial Court para hilingin ang temporary protection order at upang maisailalim ang kanyang kliyente sa Witness Protection Program. Giit niya ay hindi akusado o convicted sa anumang kaso si Hernandez, kaya't kinwestiyon ito ng dalhin ang kliyente sa Pasay City Jail. Dagdag pa ni Attorney Livanza, si Engineer Bryce Hernandez ay nakatatanggap na ng mga banta matapos ang kanyang revelasyon sa House of Representatives. Lumalala pa niya ito ng kanyang idawit at pangalanan ng ilang senador na umano'y sangkot sa maanumalyang flood control projects. Kuha naman tayo ng mga karagdagang report. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay kinilala naman ang mga natatanging agrarian reform beneficiaries, mga kabombo. Pero mamaya babalikan pa natin ang iba pang malalaking balita hinggil naman doon sa usapin ng flood control projects. Ano pa kaya mga aktibidad ng Pangulo ang kanyang ginagampanan sa mga pagkakataong ito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Annalise Soberano. Bombo Danis, pinuri nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga natatanging agrarian reform beneficiaries dahil sa kanilang ambag at kontribusyon sa kanilang komunidad. Nananawagan din ang Pangulo sa mga magsasaka na ipagpatuloy ang pagtatanim nang sa gayon may makain ang sambayanang Pilipino. Hinimok din ito ang mga magsasaka gamitin ang mga makabagong teknolohiya para hindi na sila mahirapan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngayon, paparangalan natin ang natatanging agrarian reform beneficiaries at agrarian reform communities.
Mula sa 45 finalists, maingat nating pinili ang 17 awardee, 10 na most outstanding ARB, 3 most progressive na ARBO, at 4 na most progressive ARC. Kinikilala natin ang ARBs na mayroong mataas na ani at higit sa lahat, malalim na malasakit para sa pamilya, sa kapwa at sa kalikasan. Makakatanggap ang bawat awardee ng plaque, medalya at cash award na nagkakahalaga ng 25,000 piso. Sa kabilang dako, binuksan ng palasyo ngayong araw ang Kalayaan Grounds para sa salo-salo. Bahagi ito ng birthday celebration ng Pangulong Ferdinand Marcos. Bukas ang birthday ng Pangulo, September 13 at 63 years old na ang presidente. Hindi raman nagbabago ang birthday wish ni Pangulong Marcos. Giit ng punong ehekutibo. Mula noon hanggang ngayon, iisa lang ang kanyang hangarin. Ito ay magkaroon ng maayos na buhay ang bawat Pilipino. Kasama rito ang pagpapatuloy ng mga proyekto ng pamahalaan na tutulong lalo na sa mga mahihirap. Bombo Dennis, inaabangan din natin ang posibleng pag-anunsyo din ng Malacanang sa mga magiging komposisyon ng binuong Independent Commission for Infrastructure. Sa kabilang balita, isinusulong naman ng isang mambabatas ang panukalang Balik Bayanihan sa Probinsya Bill o ang House Bill number 3124. Inihain ni Abra Lone District Representative J.B. Bernos ang House Bill number 3124 na layong matugunan ang internal migration sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga local ecosystem para sa trabaho at negosyo sa pamamagitan ng paghahanay ng mga patakaran sa edukasyon, paggawa at pag-unlad sa halip na mag-alok lamang ng mga pansamantalang insentibo. Ang panukala ay lilikha ng Balik Bayanihan Program na naglalaman ng iba't ibang bahagi tulad ng pagtatalaga ng mga provincial talent hub na magbibigay ng career coaching, job matching at labor market information. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, nagbabala naman si mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na maaring harapin ni Commission on Audit Commissioner Mario Lipana ang impeachment proceedings sa Kamara kung hindi ito kusang magbitiw sa pwesto. Ibinato ni de Lima ang babalang ito sa pagdinig ng House Committee on Appropriations hinggil sa budget ng Commission on Audit noong Huwebes, Setyembre 11. Naging sentro ng usapan si Lipana matapos isiwalat na ang kanyang asawa na si Marilu Laurio Lipana ay presidente at general manager ng Olympus Mining and Builders Group of Philippines, isang kumpanyang may siyam na kasalukuyang kontrata sa Department of Public Works and Highways para yan sa mga flood control projects at farm to market road sa Bulacan. Naaabot yan sa 326.6 million pesos bukod pa sa mga natapos na proyekto na nagkakahalaga ng 178.52 million pesos. Hindi nakadalo si Lipana sa pagdinig dahil kasalukuyan umano itong nasa abroad at naka-medical leave mula pa noong unang linggo ng Agosto. Ayon naman kay Commission on Audit at Chairman Gamaliel Cordoba, nakatakda itong bumalik bago matapos itong buwan ng Setyembre. Binigyan din ni Representative de Lima, ang dating kalihim na Department of Justice, na bagaman tanging impeachment lamang ang paraan para mapatalsik ang mga miyembro ng Constitutional Commissions, malinaw ang conflict of interest sa kaso ni Lipana. Hiniling din ni de Lima kay Cordoba na agad kausapin ang kanyang opisyal pagbalik nito sa ating bansa. Naganap ang pagdinig sa gitna ng mga alegasyon ng malawakang korupsyon sa flood control projects ng gobyerno. Si Commissioner Lipana naman ay tinalaga sa Commission on Audit noong taong 2022 sa ilalim yan ng Administrasyong Duterte. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, meron tayong mga update kaugnay doon sa deployment ng halos 3,000 mga tauhan ng Philippine National Police ngayong araw ho ito dahil sa inaasahan ng mga kilos protestang isasagawa sa iba't ibang sulok ng Metro Manila at yan ay ating aantabayanan mamaya lamang. Samantala, Bombo Jai!
Yes, Bombo Dennis, naniniwala naman si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na hindi maihahalin tulad ang mga Pilipino sa nangyayaring kaguluhan ngayon sa Nepal at Indonesia. Ayon kay Secretary Remulla, hindi ugali ng mga Pinoy na magsunog o manira ng mga kagamitan. Git nito, narating na sa kasaysayan ng bansa ang mga hindi magagandang pangyayari, subalit hindi humantong sa katulad na sitwasyon ang Pilipinas. Pero sa kabila nito ay tiniyak ni Secretary Remulla ang kanilang kahandaan sa kahit anong sitwasyon. Naniniwala naman si Department of Interior and Local Government Remulla na malaki ang pagkakaiba ng mga Pilipino kumpara sa mga mamamayan ng Nepal at Indonesia pagdating sa pagharap sa mga kaguluhan. Ipinahayag ni Secretary Remulla na hindi maaring ituring na pareho ang sitwasyon sa Pilipinas at sa mga bansang nabanggit, lalo na sa konteksto ng mga kilos protesta at iba pang uri ng pagpapahayag ng saloobin. Ayon kay Remulla, ang mga Pilipino ay may sariling paraan ng pagpapakita ng kanilang mga hinaing at hindi umano ito kinabibilangan ng pagsunog o paninira ng mga kagamitan at infrastruktura. Git pa ng kalihim, mayroon ng mga pagkakataon sa kasaysayan ng ating bansa kung saan nakaranas ang Pilipinas ng mga mahihirap at hindi magagandang pangyayari, subalit kahit sa mga panahong iyon ay hindi umano humantong ang sitwasyon sa Pilipinas sa mga eksena ng karahasan at pagkasira na kasalukuyang nakikita sa ibang bansa. Pero sa kabila ng paniniwalang ito, tiniyak ni Secretary Remulla sa publiko na handa ang Department of Interior and Local Government at ang buong pamahalaan sa anumang maaring mangyari. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naglabas ng recall order ang Department of Migrant Workers laban naman sa labor attaché na si Macy Malangke mula yan sa Los Angeles doon sa Estados Unidos upang humarap sa investigasyon. Kaugnay pa rin ito ng kontrobersiya sa flood control projects. Kasunod nga ito ng naging pagsisiwalat ni Senator Panfilo Ping Lacson, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na iniuugnay ang global o MBB Global Properties sa naturang issue at kinilala itong si Malangke ang presidente ng naturang kumpanya. Anya sa Department of Migrant Workers Secretary na si Hans Leo Cagdac, hindi pa ito disciplinary action kundi bahagi pa lamang ng proseso. Ayon kay Cagdac, matapos nang bumalik mula sa Doha ay kailangang face-to-face na sagutin nitong si Malangke ang mga katanungan na kanilang ipupukol. Kung ganyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cagdac. Pahiwatig ko lang kasi yung privilege speech ni Senate Blue Ribbon Chair Panfilo Lacson ay pinangalanan ang isang Macy Malangke bilang presidente ng MBB Global Properties na tila nasangkot dito sa investigasyon sa mga flood control projects. Si Ms. Macy Malangke ay labor attaché natin sa Los Angeles. So today ay nag-issue na tayo ng recall order para harapin niya ang investigasyon. Haharap lang siya sa investigasyon, wala pa namang disciplinary action. Pero mahalaga makauwi muna siya kasi kailangan face-to-face, harap-harapan niyang sagutin ng mga katanungan. Hindi lamang namin, kundi ano pa ang kinakailangan niyang harapin. Bahagi yan ng mga pahayag nitong si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cagdac, nakakabalik lamang mula naman sa bahagi ng Doha, Qatar. Sa iba pang balita, minaliit lamang ni Philippine Navy Western Command spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad ang napaulat na plano ng China na pagtatayo at pagbuo ng nature reserve sa Scarborough Shoal. Ayon kay Trinidad, posibleng bahagi lamang ito ng naratibo ng China na pagpapalakas ng domestic audience. Maari rin anyang tinataya ng China ang magiging response o katugunan ng Pilipinas sa naturang pahayag. Kilalaan niya ang China na nagsasabi ng isang bagay ngunit iba naman ang ginagawa, bagay na nagpapalala naman sa trust deficit ng gobyerno nito. Naniniwala rin ang Navy official na nais ng naturang bansa na patatagin pa ang nasyonalismo ng mga Chinese national, kaya gumagawa ang pamahalaan nito ng mga isyu na maaring magpataas sa kanilang pagkakabayan. Inihalimbawa ni Trinidad ang nangyari noong Agosto 11 kung saan bumaga itong barko ng Chinese Coast Guard sa barko ng Chinese Navy na kapwa ng hahabol sa barko ng Philippine Coast Guard. Posible anya na ang inilabas nilang pahayag
pahayag ay para ipakita sa kanilang mamamayan na malakas ang naturang bansa at pinoprotektahan pa rin ito ang interes ng China sa naturang karagatan. Giit ng opisyal, hindi kailangang mag-overreact ang Pilipinas sa naging pahayag ng China. Nakakahanda rin ang Armed Forces of the Philippines sa anumang susunod pang mangyayari sa naturang bahura, kasama na ang iba pang maritime feature ng West Philippine Sea. Tiniyak din ng opisyal na patuloy na nakabantay ang Armed Forces of the Philippines sa naturang karagatan. At ayon sa opisyal, hindi pa iniwan ng Armed Forces of the Philippines ang West Philippine Sea na nagsasagawa ng ayuda program, pati na rin ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga nangingisda doon sa bisinidad ng Baho de Masinloc. Samantala, tinawag ni Director General ng National Security Advisor o itong National Security Advisor na si Eduardo Anyo na patently illegal ang plano ng China na magtatag ng tinatawag nila Nature Reserve dyan sa Baho de Masinloc o Scarborough Shoal sa parte ng West Philippine Sea. Ayon kay Anyo, malinaw na nilabag ng naturang bansa ang United Nations Convention on the Law of the Sea at ang 2016 Arbitral Award na pinal na umiral at maging ang 2022 Declaration of Conduct of Parties. Ito ay hindi ito anya para naman sa kalikasan kundi para bigyang katwiran ang kontrol ng higanting bansa dyan sa Baho de Masinloc na malinaw na sakop naman ang teritoryo ng Pilipinas at nasa loob yan ng Exclusive Economic Zone. Binigyang din pa ni Anyo ang labag na hakbang ng Beijing mula 2016 ay may ebidensya ng malawak na panghuhuli ng endangered species at pagkasira ng bahura na ginagamit ng mga mangingisda sapagkat dito nagkakanlong ang mga isda, bagay na kinikilala naman ng Arbitral Tribunal. Samantala, nagpahayag ng maring pagtutol ang Department of Foreign Affairs sa naturang plano ng China at tiniyak na tanging Pilipinas lamang ang may karapatan na magtatag ng marine protected areas dyan sa naturang Baho de Masinloc Shoal. Naghahanda na ang Department of Foreign Affairs ng formal diplomatic protest laban sa Beijing na may buong suporta ng National Security Council. Inihayag naman ang pamahalaan ng China nitong Miyerkules na inaprubahan ng kanilang State Council ang panukalang isinulong ng Ministry of Natural Resources na itatag ang Wangyan Dao National Nature Reserve sa Baho de Masinloc kahit na ito ay patuloy na pinagtatalunan. Samantala, nangako naman si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na paiiralin ng mga pulis ang maximum tolerance sa pagtugon sa malawakang demonstrasyon at mga rally na isinasagawa ng iba't ibang grupo bilang protesta sa flood control scandal. Ayon sa kalihim, nakahanay ang lahat ng contingency na dapat ipatupad ng mga pulis at naiintindihan niya ng pamahalaan ang galit ng publiko laban sa natutuklasang malawakang korupsyon sa mga public infrastructure project. Tiniyak ng kalihim na poprotektahan at rerespetuhin ng pulisya ang constitutional rights ng mga rallyista kasama na ang kanilang karapatan na bumuo ng grupo at maghayag ng mga hinaing at hinanakita. Pero kailangan din anyang kumuha ang mga ito ng permit. Naglabas na rin ito ng direktiba sa mga pulis na maging present lahat o sa lahat ng mga pagkakataon at saan mang lugar na may nakahanay na rally, pairali ng pasensya at respetuhin ang sentimiento ng mga mamamayan. Naniniwala rin ang kalihim na kailangang maihayag ng publiko ang anumang nararamdamang hinaing at hayaan lamang silang magprotesta. Hanggat pinipilit na pigilan ang protesta ng mga tao, lalo lamang anyang lumalala ang sitwasyon kaya't dapat lamang itong hayaan. Binaliwala naman ang kalihim ang posibilidad na matulad ang mga serye ng protesta sa Pilipinas sa mga nangyayari doon sa Nepal at Indonesia. Ayon kay Secretary Remulla, hindi ganito ang mga Pilipino at kahit pa sa pinakabis na sitwasyon ay hindi rin nagagawa ng mga Pinoy na magsunog at manakit ng kapwa. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, mayroon ho tayong makakausap. Dati ho itong opisyal ng Department of Finance. Alamin ho natin kung ano yung mga inaasahan na hakbang para maingatan na hindi magamit dyan sa mga flood control anomalies. Yung pondo na ilalaan ng ating gobyerno, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Pati na yung mga pagkilos ng ilang mga grupo ngayong kabi-kabila ang mga rally na idinaraos dahil pa rin sa paglaban sa korupsyon. Samantala, Bombo Jai.
Maaring umabot lang ng ilang buwan at hindi taon ang pagtukoy kung kayang humarap ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa paglilitis sa International Criminal Court. Ayon yan kay Attorney Gilbert Andres, ang abogado ng mga biktima ng extrajudicial killings. Pumayag ang International Court Pre-Trial Chamber 1 ipagpaliban ng limitado ang confirmation of charges hearing upang beripikahin ang aligasyon ng depensa na may cognitive impairment ang dating Pangulo. Kasabay nito, iginiit ng kampo ni Duterte sa pangunguna ng kanyang lead counsel na si Attorney Nicholas Kaufman na ang dating Pangulo ay may cognitive impairment in multiple domains na nagiging hadlang para epektibong makilahok sa paglilitis. Batay sa kanilang mga isinumiting medical at psychological evaluation, nakararanas umano ang dating Pangulo ng serye o seryosong problema sa memorya, orientation at executive functioning. Isa sa mga neuropsychologist naman ang nagsuri at nagkonklusyon na hindi na kayang makilahok ni Duterte sa proceedings at hindi rin niya magagampanan na pagbibigay ng malinaw na instruksyon sa kanyang mga abogado. Nilinaw naman ni Attorney Andres na hindi katumbas ng dismissal ang postponement at maaari pa rin magpatuloy sa pangangalap ng ebidensya ang prosekusyon. Dagdag pa ng abogado, wala pang naitalang kaso ang International Court na tuluyang ibasura dahil yan sa medical unfitness ng akusado. Si Duterte ay nakusahan ng pagbuo at pagpupondo ng mga death squad na sangkot yan sa drug war killings noong kanyang 6 na taong panunungkulan bilang Pangulo. Sa mga dagdag na balita, itong negosyante na si Atong Ang kasamang iba pa mga respondents sa missing sa Bungeros ay pati na ho yung mga kaanak ng mga nawawala posible ho magkaharap-harap sa preliminary investigation. Ang Department of Justice naman tiniyak na magiging patas at walang papaboran sa pag-iimbestiga hinggil sa missing sa Bungeros. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na posibleng magkaharap-harap ang kaanak ng mga nawawalang sabungero at mga respondents sa reklamong kanilang hinahin kamakailan, kung saan kabilang rito ang negosyanteng si Charlie Atong Ang, Gretchen Barreto at nasa higit 50 pang mga individuala. Ayon kay Justice Assistant Secretary Nico Clavano, hindi malabo itong mangyari sapagkat pinaghaharap-harap naman sa panel of prosecutors ang mga respondents at complainants sa pagsasagawa ng preliminary investigation. Kabilang anya rito sa kadalasang prosesong isinasagawa ng prosekusyon na siyang nakatalagang humawak sa naturang kaso. Kanyang ibinahagi pa ang pahayag kasunod ng maglabas na ng subpoena ang Department of Justice sa nasa 60 mga individual na sasangkot sa issue ng pagkawala ng mga sabungero. Kaya't kung maghahain man ang mga ito ng counter affidavit, ani Assistant Secretary Nico Clavano, kinakailangan nila itong isumite dito sa Department of Justice at hindi sa ibang lugar. Tanging panunumpa o sworn-in lamang raw ang maaaring isagawa sa ibang tanggapan o prosecutor's office. Opo, that is usually the process in preliminary investigation na magharap-harap sila in front of the panel of prosecutors assigned to the case. Hindi po, yung counter affidavit kailangan dito po sa mismong DOJ main dahil dito po yung kaso nila. Yung pwede sa ibang prosecutor po, yung pag-swear in dun sa kanilang counter. Yan ang tinig ni Assistant Secretary Nico Clavano, spokesperson ng Department of Justice. Binigyan linaw pa ng naturang tagapagsalita ng panunumpa ay kinakailangan personal ipresenta ng mga respondents ang sarili sa kanyang pagsusumite ng counter affidavit. Ngunit anyay, ang pagpunta o hindi man nito sa Department of Justice para sa preliminary investigation ay subject for approval pa ng prosecution. Narito ating muling balikan ang tinig ni Assistant Secretary Nico Clavano, spokesperson ng Department of Justice. Ang kailangan na personal po, yung pag-swear in dun sa kanilang counter affidavit kung magsasubmit sila ng counter affidavit. No? Ngunit yung pagpunta dito personally is subject to the approval of the prosecutors or panel of prosecutors. No? So there are times na pinapayagan po ang mga respondent na mag-assign ng isang representative na mag-appear dito sa DOJ. Ngunit syempre, hanggat kaya, we encourage all respondents to come personally.
Samantala, inihayag naman ng kagawaran na makatitiyak umano ang magkabilang panig na magiging patas ito sa nagpapatuloy na investigasyon. Giit ni Justice Assistant Secretary Clavero, ang kanilang pag-iimbestiga ay nakabase lamang sa mga ebidensyang layon lamang mailabas ang katotohanan. Narito ating muling pakinggan si Assistant Secretary Nico Clavero, spokesperson ng Department of Justice. Well, definitely you can expect an evidence-based investigation and an evidence-based decision from the panel of prosecutors. Wala po tayong kinikilingan dito, kundi yung katotohanan lang po at hustisya. Kaya we just hope that they use this avenue and this channel for their own personal quest for the truth. Wala naman po tayong ibang gusto dito kung hindi lumabas ang katotohanan. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grancilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bast Radio, Bombo. Ang Bureau of Jail Management and Penology naman may hakbang para tugunan ang problema ng mental health ng mga inmates. Kaunay niyan may mga report si Bombo Juvino Galang. Agad na natutugunan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP ang mental health problems ng mga persons deprived of liberty o PDLs. Ayon kay Jail Officer 2 Misha Franz Cardinosa ng Unit Mental Health Officer ng Cabuyao City Jail Female Dorm sa Maya, Laguna, na mayroon silang mga programa para agad na maagapan ang pagkakaroon ng mental health problems ng mga PDL. Kabilang na dito ang ilang mga iba't ibang aktibidad para hindi maboryo ang mga inmates. Siyempre sir, ang mga PDL po natin, masyado silang maraming oras para mag-isip. So yung mga katulad ng pangungulila po sa pamilya, kung ano na po ba nangyari sa kaso nila, ayan, yung pagkainip. So gumagawa po ako ng paraan sir kung saan pwedeng maibsan yung kanilang mga nararamdaman. Kaming tinatawag na idalaw at itawag po kung saan nakakakontak po sila sa kanilang family sa pamamagitan po ng video call at saka po ng tawag. PDL po tayo na talagang hindi na po nakakakontak sa family. Ang ginagawa po namin doon ay syempre po kinakausap po naman natin. May mga sitwasyon po talaga tayo na hindi po natin kontrolado pero ipinaparamdam pa rin po naman natin sa kanila na hindi po sila nag-iisa. Umasa naman si Jail Inspector Annalisa Foster, ang City Jail Warden ng nasabing lungsod, na dapat ay maipasa na rin ang anti-discrimination law para sa mga PDL dahil isa ito sa kinakaharap na problema kapag sila ay nakakalaya na. Aminado ito na may ilang mga PDLs na humingi na rin ng tulong sa kanya para agad na makahanap ng trabaho dahil sila ay nabibiktima ng discrimination. Hindi lang sa amin sa Cabuyao City Jail, sa BJMP in general, na nahahanapan sila ng trabaho. Kasi meron na tayong mga partner service providers na minsan connected din sa mga industry. So syempre ang screening lang is on our part and then yung facilitation ng mga requirements. Then dito mismo sa peso, malimit dito ang source natin ng employment sa LGU. So sila mismo ang nagsiset upon release, pababalikin ang PDL natin para sa interview. And then sila din ang nagkikipag-connect sa employer para mabigyan sila ng trabaho. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon live via Zoom ang isa kong dating Undersecretary ng Department of Finance, si Professor Shelo Magno. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Professor. Magandang tanghali, Dennis, at magandang tanghali, Jaira, at sa mga tagapakinig po ninyo. Ayan, unang-una, nais po namin maitanong, kontento ba kayo dun sa nagiging takbo ng investigasyon? Meron na sa Kamara, meron din sa Senado, at mukhang matatatluhan pa ng isang separate body. Ano ho ang inyong take dito, Professor?
Alam niyo, nakikita naman natin yung House at Senate nagsusunugan lang ng bahay, no? Yung sa House of Representatives, ang inalalatag ay yung mga posibleng involved na senador. At yung mga sa Senate naman, posibleng yung mga involved na miyembro ng House of Representatives. Pero sa tingin ko, hindi pa ganun kalakas at sapat ang ebidensya dito sa mga politiko na nai-involve sa issue ng ghost at saka flood control projects na kulang-kulang ang materyales, at saka yung matinding korupsyon na kaugnay dito. Ang isa pa rin natin dapat pakatandaan, itong investigasyon sa House at sa Senate ay wala naman ding kaugnayan kung makakasuhan ba o hindi itong mga sangkot na to, dahil itong ginagawa na to ay supposedly in aid of legislation. At wala pa rin na-identify kung ano ba yung mga konkretong polisiya na ipaprioritize para maiwasan na nga itong matinding pangungurakot na to sa mga infrastructure projects ng government. Ito namang sa side ng executive, yung inisyo ng Pangulo na creation ng independent commission para mag-imbestiga. Maganda po yan, bilang panimula. Pero kung babasahin natin at aaralin natin ang mandato ng independent commission, ito ay recommendatory at nakabatay pa rin at naaayon pa rin sa kung ano-ano ang gagawin ng iba't ibang ahensya katulad ng DOJ, ng Ombudsman at ng Civil Service Commission, kung ano-ano ang gagawin nila dito sa mga taong nasasangkot sa issue na to. Kaya ako po ay patuloy na nananawagan sa Pangulo na sana mas konkreto pang aksyon, pagpa-file ng kaso at yung mga polisiyang konkreto sana ang isulong natin, dahil nakita na natin ang lumang tugtugin ng korupsyon na to, nangyari na to kay Napoles, nangyayari na naman ngayon at mangyayari pa rin sa future kung talagang walang institutional at policy reforms na mangyayari. Okay. Ito, Professor, paano na lamang ho natin masisiguro na yung pondo? Dahil ngayon natapat ito sa budget season. Inihimay ang pondo ng ating susunod na taon, 2026. Para ho naman dito sa mga inilalaang pondo, halimbawa mga infrastructure projects, ay hindi talaga mauwi sa korupsyon, umaling paggastos. Paano ho ito mababantayan ng mga katulad ho natin na nakatingin lamang, hindi tayo parte ng aktibidad ng pagbalangkas ng pondo? Oo. Binabanggit natin, Dennis, yan yung tinatawag nating open BICAM na dapat talaga ay ma-witness na ng taong bayan yung pagpa-finalize ng budget natin. Isang hakbang lamang yan kasi nakita natin noong mga nakakaraang taon, hindi lamang ito nangyari ngayong 2025. Simula 2023 halos naging malala ang insertion sa budget ng gobyerno. Kung matatandaan naman natin, beginning 2016, simula nang nadeklarang unconstitutional ang pork barrel, dyan nagkaroon talaga na matinding insertion ng mga projects, iba't ibang proyektong pagkakakitaan ng mga politiko sa budget natin. Ang problema naman yan ay hindi natin na-check kung kasama ba yan sa national plan, at paano yan na-prioritize at nailagay sa budget, paano napondohan, sino ang nag-approve, kung nakompleto nga ba yan o hindi. Ang ilan pang polisiya na urgent na sana ay nadidinig at naiisip ng Pangulo ay ang sa publiko ng SALN ng mga politiko. Yung SALN po kasi ang nilalaman yan, ano ba talaga yung ari-arian at assets ng ating mga politiko, nakikita natin ang kanilang paglalantad ng mga matitinding lifestyle nila sa social media. Pero tayo bilang mamamayan, hindi natin ma-check yan kung ano nga ba yung tunay na pag-aari nila kasi sinikreto at ginawang hindi accessible ang SALN sa publiko. So kung ako yung presidente, pag-uutos ko immediately gawing public ang SALN ng mga nasa gobyerno, at ipagpatuloy ang lifestyle check ng mga politiko dahil mukhang namihasa talaga sa kakulangan ng impormasyon ng publiko para ma-check ang pamumuhay. Tunay bang nagbabayad ng tax ang mga politiko na yan? At naaangkop ba to doon sa nakikita nating lifestyle nila sa social media? Siguro ang pangatlo na magandang isulong ng Pangulo ay yung pagpasa ng Freedom of Information Law. Matagal na yan nakabinben sa Kongreso, hindi na pa-prioritize. Kung seryoso sila na gusto nilang maging bahagi ang mga mamamayan ng pagbabantay ng pera ng bayan, ipasa na po natin ang FOI. Ako naman po, nag-draft na po ako ng mga ordinance na maaaring i-adapt ng mga local governments natin. Nasa Facebook ko po yan.
Kung pupuntahan nyo, nakadraft po, copy-paste na lang po. Ito po ay nagpapalakas naman ng oversight o yung kakayahan ng mga mamamayan na makibahagi para i-monitor ang mga infrastructure projects sa kanilang lugar. So, tayo na po ang kumikilos para magkaroon ng konkretong aksyon at mabawas-bawasan itong korupsyon sa gobyerno. Okay, Professor, ano naman po yung take ninyo na may mga ibang bansa na ayaw nang magpautang dahil nga sa kontrobersyal na pandarambong sa pondo ng ilang opisyal ng ating bansa? Opo, alam niyo po, inaasahan natin na mangyayari yan, dahil palaki ng palaki yung issue ng korupsyon at nakikita ito ng ibang bansa. At bakit nga naman sila magpapautang sa atin? Bakit nga naman nila tayo tutulungan kung yung posibleng tulong nila ay mauuwi lamang sa korupsyon? Matindi po ang epekto nito kasi may epekto po ito sa reputasyon natin bilang isang bansa. Ibig sabihin ay mas magiging mahal na ang pag-utang natin. Kaunti na yung assistance na makukuha natin at may implikasyon yan sa development programs na sinusulong ng gobyerno. Kaya matinding kahihiyan po ang dinadala nito ang nangyayari sa ating bansa. Kaya ang sinusulong ko pa rin, hindi dapat tumigil ang Pangulo sa pag-create ng isang independent commission. Kailangan magsulong talaga siya ng konkretong polisiya at pagbabago sa gobyerno at mga batas na magdadagdag ng ngipin, magpapa-improve ng access to information para tayo mga mamamayan mas lalong makapagbantay sa ginagawa ng ating mga politiko. At sa pananaw ninyo, Professor, paano ba dapat isama ang mga local communities when it comes to planning and implementing nitong flood control projects? Alam niyo po, nasa batas na natin yan, local government code. At the community level, dapat talaga ay may espasyo tayo bilang pangkaraniwang mamamayan sa pag-identify kung ano ba yung mga pinakaangkop na solusyon sa problema ng pagbabaha sa ating lugar. Kasi minsan po, hindi naman talaga din infrastructure ang solusyon. Maaaring halimbawa, mangrove rehabilitation program. Yan ang mas angkop na solusyon. Kaya maganda po makibahagi talaga ang mga komunidad. At yan po ay naaayon na sa batas natin. May iba't ibang local sectoral body na nasa local government code na may espasyo po dyan ang mga community organization, civil society, at yan po ay bumubuo ng mga iba't ibang plano. Meron po dyang local development plan, meron po dyang local disaster management plan, at yan pong mga plano na yan ay dapat itinataas, dadalhin sa region, dadalhin sa national para maipasok dun sa ating national development plan. At itong mga plano na to, ang dapat nagiging basehan kung ano yung mga infrastructure projects na popondohan ng pera natin. Kaya po, importante yun na nakikibahagi tayo sa plano at nababantayan natin na yung pinlano natin, yan yung pinupondohan ng gobyerno. Kaso, ang naging batindi po ng mga nakakaraang ilang taon, ang napaprioritize ay hindi yung mga pangangailangan natin kung hindi yung mas malaking pagkakakitaan na infrastructure projects. Finally, Professor, may mga nakaambaho na kilos protesta, mga rally kontra korupsyon. Kasama ba yung inyong kinabibilang mga grupo dito ho sa mga aktibidad ho na ito? And ano ho ang take ninyo? Kasi sabi nga niyan ay nasasabay dun sa ibang mga bansa, hari nawa, hindi naman maging violente yung sitwasyon dito sa atin. Pero ano ho ang take ninyo dito sa mga pagkilos po na ito? Opo, maganda po yung mga pagkilos na to bilang pagkakataon na maipahayag ng mga Pilipino yung nararamdaman nating pagkagalit dito sa pag-aaksaya, pangungurakot sa pera, sa tax na ibinabayad natin sa gobyerno. So sa September 21 po, maraming pagkilos na magaganap. May magaganap sa Luneta, meron sa People Power Monument, kung saan po mas convenient sa atin. Maaari po tayong pumunta, bahagi po yan ng karapatan natin sa pamamahayag. Karapatan na ipadama sa gobyerno kung ano ang nararamdaman natin. Kaya magkita-kita po tayo sa September 21 sa mga pagkilos na to para malaman ng gobyerno kung gano'n na ba talaga tayo kagalit dito sa mga nangyayaring pangungurakot sa ating pamahalaan. Maraming salamat, Professor, at mag-ingat po kayo. Maraming salamat, Dennis, at magandang tanghali po sa inyong lahat. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Professor Shelo Magno, former Undersecretary ho ng Department of Finance, dito pa rin sa mga usapin ng korupsyon at ng budget na hinihimay ho dyan sa Kongreso.
Kaugnay pa rin mga kabombo ng mga development na ito at yung mga inaasahan pa ng mga kilos protesta, ang Philippine National Police ay naglaan ng libu-libong tauhan ng kanilang hanay para mapanatili ang kaayusan at seguridad dito sa mga lugar ng pagkilos. Alamin natin ang ulat ni Bombo Bea Pinisa. Nag-deploy ng hindi bababa sa 2,400 na pulisya ang National Capital Region Police Office bilang paghanda sa ilang ikakasang kilos protesta ngayong araw sa ilang bahagi ng Quezon City at Maynila. Sa isang panayam, kinumpirma ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Major Hazel Asilo na ang deployment ay paunang pagtatalaga ng NCRPO base sa kanilang mga naging monitoring kung saan gagawin ng iba't ibang mga klase ng protesta ng iba't ibang progresibong grupo. Mula naman sa bilang na ito, 1,500 ang naka-standby para magbigay ng karagdagang assistance. Kung kailangan habang higit sa 950 naman ang kasalukuyang naitalaga na sa mga lugar na pagdarausan nitong mga naturang programa. Maliban naman dito sa EDSA Shrine ay ilang bahagi ng Maynila na nagtalaga na rin ang tauhan ang NCRPO sa opisina ng Department of Public Works and Highways para naman sa mga posible ring mga kilos protesta. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng National Capital Region Police Office. Sa ngayon po ang na-monitor pa lang naman po natin is dito sa EDSA Shrine. Kaya po meron na po tayo agad na ilagak ng mga personnel po dyan, CDM personnel. Sa EDSA Shrine, meron po tayo sa SM North EDSA. Ganun din po sa DPWH at saka po ilang pa pong areas sa gaya po ng Liwasang Bonifacio. Meron po tayong 950 na CDM personnel na nakadeploy na po dyan. Kanina pa pong alas 6. Ganun din po, meron tayong naka-standby po na mga CDM na nasa 1,500. So may kabuuan po tayong 2,450 na CDM personnel. Ito po yung mga nakikita natin na mga nakaharang po doon sa mga nagrarally. Samantala, layo naman ang deployment na ito na masiguro na magiging maayos at mapayapa ang magiging programa ng mga grupong ito at tiyakin na rin na hindi ito makakaabala sa daloy ng trapiko o maging sa ibang tao. Matatandaan kasi na nagkaroon ng girian kamakailan lamang sa naging programa sa harap ng House of Representatives dahilan para mas paigtingin pa ng pulisya ang kanilang pagpapatupad ng seguridad sa mga lugar na ito. Kaugnayang pakinggan natin muli ang tinig ni Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng National Capital Region Police Office. Para po ensure natin na magiging safe po at saka magiging mapayapa, mas mabuti na po yung mas marami kesa po doon sa magulat tayo sa biglang dami po. Sa ngayon, Bombo Dennis, wala pa rin tayo namamataang mga rallyista dito sa EDSA Shrine kung saan dapat umaga pa lamang ay nagdadaos na sila ng kanilang programa. Sa kabila nito ay patuloy na nakaantabay ang hanay ng pulisya mula naman sa Quezon City Police District at dumating na rin pasado alas 11:30 ng tanghali ang ilan pang pulis mula naman sa National Capital Region Police Office kung sakali man na matuloy ang naturang kilusan. Ilang kagamitan na rin ang nakahanda na gaya ng mga shields at helmet, habang ilang mga emergency transport vehicle. Ang maging ilang fire truck din ang nakaantabi na rin dito sa naturang lugar. Yan muna mga updates mula dito sa EDSA Shrine sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa bahagi ito mga kabombo at Star Nation, dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating provincial stations. Itong 39.1 million pesos na flood control project sa lalawigan ng Albay na completed umano sa sumbong sa Pangulong website, hindi pa pala natatapos. May mga report dyan ng Bombo Radio Legazpi. Pinestyon ng kasalukuyang sanggunian ang 39.1 million pesos na flood control phase 2 sa barangay Travesía, Ginobatan, Albay dahil sa umano'y kontrobersiya na hindi pa ito natapos. Kung pagbabasahan kasi sa sumbong ng Pangulo website, ang rehabilitation fund sa Travesía para sa nasabing flood control ay nasa 39.1 million na pesos at lumalabas sa record na ito ay natapos noong July 15, 2023, ngunit ayon sa konseho ng nasabing barangay hindi pa ito natatapos. Kasalukuyan, ang kay punong barangay Miguel Manuel Garcia sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, wala nang kasunod ang nasabing proyekto at naghihintay pa sila ng paliwanag kung paano ito nangyari. Hinihintay na rin aniya ng kasalukuyang subkonseho na maibaba ang proyekto mula sa national government at kung sila ang tatanungin, hindi sila sigurado kung natapos na talaga ang mga nasabing proyekto. Nakikipag-coordinate na aniya sila sa Department of Public Works and Highways ngunit wala pang update patungkol dito. Sinabi
Sinabi rin ni Garcia na delikado ang baha para sa kanilang barangay lalo na sa isang purok dahil wala ang proteksyon ang mga residente. Matagal na aniya ang nasabing Phase 1 ngunit sa ngayon ay walang implementasyon kung mayroon ang Phase 2 ang nasabing proyekto. Umapela din ang opisyal sa gobyerno na kung may budget na ay dapat maipatupad na ito habang wala pang malakas na bagyo at ulan na makakaapekto sa kanilang nasasakupan. Sad to say, siguro yung Phase 1 nga dyan hindi pa implemented. So, sa ngayon, siguro wala pang Phase 2 na nangyayari. Pero yung Phase 1, sinasabi, parang wala pa akong naan. So, siguro, hintayin namin yung mga, this coming days na baka pumunta yung mga taga-DP para ma-explain sa amin kung paano yun. It's very, nasa flood-prone area talaga. Need talaga natin mabakuran sila for their safety. So, yun yung hinihintay namin from the national government na ibaba sa amin. Alam ko, meron na yan eh. Ewan ko kung bakit di natuloy. Siguro, sila na lang naman nakakalam yan, yung DPWH. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa puntong ito ng mga balita, mga kabombo, kumuha tayo ng live update dyan sa lungsod ng Naga. Sa lalawigan ng Camarines Sur at mga karatig-ho na lugar, buhos na yung mga tao at ramdam na ho yung dami ng mga tao dyan sa Traslasyon Procession ng Peña Francia. Alamin natin ang latest information mula kay Bombo Remy Dominguez ng Bombo Radio Naga. Bombo Dennis sa Bombo Jai, libo-libong deboto mula sa iba't ibang lugar sa buong bansa ang bumuhos sa lungsod ng Naga kaugnay sa Traslasyon Procession ngayong araw. Sa parin ng Bombo Radio Naga kay Bong San Andres, ang Health Emergency Communicator ng Kabalikat Civicom Region 5, sinabi nito na kaninang pasado alas 9 ng umaga, sinimulan ang pagsasara ng mga kalsada na daraanan ng Traslasyon Procession at ito ay mananatili mamayang gabi hanggat hindi natatapos ang aktibidad. Sa kabila naman ng pagbuhos ng malakas na ulan, ngayong araw hindi natinag itong libo-libong mga deboto, mga civic at religious group sa pagpapakita ng kanilang malalim na debosyon sa imahe ni Our Lady of Peña Francia at kay El Divino Rostro. Kaninang madaling araw, matagumpay na naisagawa ang dawn procession o ang paglipat ni Nuestra Señora de Peña Francia and the Feast of El Divino Rostro sa Our Lady of Peña Francia Parish para naman sa Traslasyon Procession na unti-unti nang nagsisimula sa mga oras na ito. Ang Traslasyon Procession ay ang paglipat ng imahe ng Peña Francia mula sa Basilica Minore papunta naman sa Naga Metropolitan Cathedral kung saan ang andas na sinasakyan ng imahe ni Ina ay tulak-tulak ng daang-daang mga lalaking deboto at ipinaparada sa mga mayor na lugar sa lungsod. Ang nasabing aktibidad ay marka ng pagsisimula ng kapiyastahan bilang pagbibigay pugay kay Nuestra Señora de Peña Francia, patrona ng buong Bicol Region. Samantala, nananatili naman na mahigpit ang pagbabantay ng mga kapulisan, katuwang ang iba't ibang mga augmented personnel kung saan ipinapatupad pa rin itong ang heightened alert status sa kanilang hanay. Maaalalang aabot sa higit 3,000 na mga kapulisan kasama na ang mga tauhan ng Naga City Police Office at mga augmented personnel mula sa Bicol Region ang idineploy ngayong araw, kasama na dito ang AFP, Air Force, Navy Auxiliary, Coast Guard at the Philippine Army, DPWH, Public Safety Office Naga at iba pa. Mayroon rin naka-standby na mga ambulance at mga first aid desk ang Red Cross para naman sa mga mangangailangan ng atensyong medikal. Ilang oras bago ang pagsisimula ng prosesyon, nagpaalala na ang simbahan sa mga buyadores na iwasang umakyat sa andas ni Ina at ni El Divino Rostro upang maiwasan ang anuman na aksidente at manatiling solemne ang prosesyon. Hindi umano ito ang panahon na para sa pagpapasikat, bagkus ito ay para sa pakikiisa sa selebrasyon ng Peña Francia festivities. Samantala, wala pa namang naitalang mga malalaking aksidente hanggang sa mga oras ito kaugnay na ng isinasagawang Traslasyon Procession. Sa ngayon, inaasahan naman ng LGU Naga na magiging matagumpay ang aktibidad ngayong araw. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Bong San Andres. Dayo na hindi alam yung pasikot-sikot ng Naga, yung mga ating operatives ay
instructed din na tulungan sila na mahanap yung kung saang lugar ang pupuntahan nila. Patuloy po ang ating devotion sa ating ina, kay Divino Rostro. Ngayon po ang lahat ng deboto ay nagtipon-tipon para parangalan ang ating Panginoong Diyos. Bombo Dennis, yan ang ating naging pakikipanayam ng himpilang Bombo Radyo Naga kay Sir Bong San Andres, ang Health Emergency Communicator. Yes, Bombo Dennis. Yes, nice ko lamang maitanong ito na ba yung pinaka-peak ng activities para dyan sa Peña Francia Festival? Dahil alam natin talagang medyo mahaba na panahon yung mga aktibidad kaakibat nito. Merong mga pageant, meron pang ibang mga events na kaugnay nitong Peña Francia festivities. Ito na ba yung pinaka-peak o may aasahan pa tayo karugtong nito na mas malaking crowd ang posibleng dumating? Alright, Bombo Dennis, maliban dito sa translation procession, ang pinaka-peak na inaabangan, lalong-lalo na itong fluvial procession kung saan itong mga paglipat ng El Divino Rostro at ang imahe ni Inang Peña Francia, ito gaganapin sa susunod na linggo, which is ito na yung pagsakay sa pagoda na kung saan yung tinatawag na fluvial procession. Itong gagawin na translation procession, Bombo Dennis, ito yung foot procession galing sa Peña Francia Parish at pupunta naman yung imahe ng El Divino Rostro dito sa may parte ng Metropolitan Cathedral, and ito yung ating inaasahan na libo-libo rin yung mga makikidalong mga deboto, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan yung latest information mula ho dyan sa lungsod ng Naga. Kaugnay ho nitong Peña Francia Festival Translation Procession. At antabay pa tayo sa mga karagdagang update ng ating himpilan dyan at sa mga susunod na balitaan dito pa rin sa Bombo Network News. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang ho tayo sa pagtutok sa mga kaganapan, lalo na sa mga lugar na may malalaking event. Lalo na ngayon, may mga kilos protesta at maraming iba pa. At ang lagay ng panahon ay atin din ho babantayan. Sa mga kaganapan sa bahagi po ng Northern Luzon, masusubaybayan natin ang ating mga palatuntunan sa pamamagitan ng ating mga himpilan, 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Diyan sa lalawigan ng Isabela, masusubaybayan ang mga programa sa pamamagitan ng Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa area ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa Cordillera Administrative Region, Bombo Radio at Star FM Baguio. Habang dyan sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers dyan sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw, nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayong magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you
seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Well, mga Kabombo at Star Nation, kakaumpisa pa lang ng Burr months, pero ang dami ko na nakikita sa social media ng mga handaan during Christmas season. Pero Bombo Dennis, ano kaya yung pagkakaiba ng handa ng mga politiko at handa ng karaniwang mamamayan tuwing Pasko? Wala yata. Handa pa rin. Teka, sige. Ano, Bombo Jai? Okay. Ang real talk lang, bato-bato sa langit, ang handa ng mga mamamayan ay galing sa pinaghirapan at ang handa naman ng mga politiko ay galing sa mga naghihirap. Sa ating Christmas countdown, we have 104 days until Christmas Day. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bas Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ikan sa takna sini iyang alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Matapos nga makasabat na diri ang mga lady legislators. Sa aton sini mga kabombo, may mga tagsa-tagsa sini ka statement from 2nd District Representative Dr. Cathy Guriseta, si 1st District Representative Doc Nanay Janet Tagarin, kag si 5th District Congresswoman Tupas, si Congresswoman Jamay araman sa nga sini nga statement. Gintingwa naton nga malabot ini apang masako gid sa kuno sa bahin sang Kamara sa mga budget deliberations. Rason nga ti ang hambal sang Congresswoman sa sini iyang statement, wala ako kahilabtanan sa pagpasaylo sa internal matters or why ako sa kahilabtanan sa pagpasaylo. Internal matter ina sang DOH kag WVMC. Ang ginapalapta sang trolls nila nga issue kontra sa akon kaladlawan ina. Ano kuno nangayo ako kickback para kay Dr. Nicolo? That's absurd. Kabutigan gid ina. Total lie. Maayo sina pamangkuton nyo ang mga contractors nga ginmention sang trolls. Nakatutok ako diri subong sa mga obra sa Kamara. Wala ako yasang oras sa pamulitika. Amo na ang sabat sang kongresista sang syudad sang Iloilo. Kabalo ka mo banwa matapos nga magwa ining nasambitan karon nga balita. May kantanan sa pagpa-transfer sa kay Dr. Nicolo. Nagagwa diri banwa nga may isa ka lady, legislator. Ti kung lang taon ni mo, lady legislator, ti representative or congresswoman,
tingin isa-isa tanang kongresuman sa aton sini nga mga kabombo kag tagsa-tagsa sa ila mayara sang pagpanginwala or may kahilabtanan sa bahin sa sining pagpatransfer sa kay Dr. Nicolo. Pero may mga ginapahayag man kag may mga informasyon man ngati may mga nagapangayo sang kickback, so on and so forth. May ara man yang ngati inibangod sa administrative complaints batok sa karon sa kay Dr. Nicolo kag may mga ginabayaran pa sa gani nga ginpa balik bala sang gobyerno sa Chief of Hospital sang Western Visayas Medical Center. Ti isaton sini nga mga tagpalamati may mga spekulasyon nga mga kasubong sini but lantaw naton sa aton sini nga mga tagpalamati kung sa diin manayan ang mas mabugat sini banwa nga rason sa bahin karon iya sang sining reassign sa kay Dr. Nicolo dito iya sa may area sang Mindanao. Oras naton 6 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa aton man sining pagpangalagad riman sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Istorya naton ining problema karon sang syudad sa informal settlers. Sandig sa Iklo or ining Santo Ana, Ikupaw, no? Sandig sa ila sining datos, may ara na sang 22,000 ka mga informal settlers diri sa syudad sang Iloilo. Nagsaka ini sang masobra 5,000 bangod man nga sadtong tuig 2024 ang informal settler yara gid lamang sa 17,000. Dura kibot man kita gani sa aton sini nga mga kabumbo kun nga naglabot sa amo sini kadamo kas kay bangod man sa aton sini nga pag-insyende may mga informal settler na nga napanghatagan or ginpang-awardan sa mga nagkalain man sini nga relocation site diri sa syudad sa Iloilo, particularmente sa bahin karon iya sa distrito sa Haro. Kurti kibot kita gulpiada ng mga nagtimbuok ang numero sining mga informal settler. Ano ay yan ang kabangdanan kung nga nagdamo ang ila sining numero? Check naton si Bombo Hana anda sa Bombo Hana sa report. Please go ahead. Naglabot na sa 22,038 informal settlers families ang na-record diri sa Iloilo City Local Housing Office ako ni Iklo sa syudad kung sa diin nga nagsaka ini from ginabulobanta 15 to 17,000 ka mga pamilya nga informal settlers sa tuig 2016 to 2024 nga pag-survey man sa among nga opisina Bombocham. Kag diri man sa mga informal settlers nga ini masami diri makit-an sa pila ka mga distrito man sa siyudad ng Iloilo, mostly sa Haro, Molo and other man diri nga mga area kung sabihin madamo gid sang mga na-record mismo nga mga informal settlers. Girigin pa ang gid man ni Atty. Peter Mayare bilang head sang among nga opisina diri sa bahin sang Budburan Creek ang ining ginabaisan asang nagigad lamang kay isa ka mga rason nga nagpugong madaisan proyekto nga Mansaya Budburan Creek diri Bombocham amo ang mga informal settlers. Nakita man natin dito personal nga kadamo man sa informal settlers dito sa Budburan Creek. So nagsunod man diri ang punsok-punsok naman iya nga mga panimalay dira sa bahin sang Sunset Boulevard nga kung sabihin na identify man diri nga 139 ka mga pamilya ang sa kabugusan nga mga informal settlers sa whole stretch na sang Sunset Boulevard ini. But then, ang based on February 2025, subong naman iyang bulan by August 2025, na-record man ang is diri ka mga dugang nga mga informal settlers sa bahin sang Sunset Boulevard. And ini man mga cham, ginpamangkot na diri si Atty. Peter Mayare kung ano bala ang possible reason
So isip nga nagadamo kag nagasaka pag diri ang informal settlers sa syudad ang isa man diri ang sa kanami kag sa katawhay sang syudad bangod man nga ang iban diri nga rason ti ako may balay diri sila yara man ang ila access nga magbaligya abi upon access to all nga malapit sa mga baligyaan, malapit sa mga balaklan and other pagit nga mga mas mahapos kumbaga sa ila. So diri isa man diri ka mga mahambal nga responsible sa mga kuntani informal settlers o kung sa pagdamo diri sa informal settlers amo man ang mga barangay officials kay sila ini mismo nakakita sa mga areas and kilala nila kung sino gid lamang ang mga naga-star and isila man mismo nga pumuluyo but then ang instead nga magamay ini nagadamo pagid ini. So exact diri man mayara man sang ginapathag kag ginarawaskog pagid ini sa trenya sa bahin sang Iklo ang Urban Development and Housing Act sa 1992 nga sa diin naga-provide man sa protection for informal settlers. Kag nag-require gid sa proper relocation before demolition kag naga-promote man sa affordable housing. So diri na inidala sa RA 7279. So diri man sa bahin man sang urban development sa Department of Human Settlements and Urban Development of RA number 11201 nga kung sa diin na kinahanglan man diri sang relocation anay before demolition sang mga nasambit ka mga informal settlers. So kay nagtako man diri ang isa man diri ka mga requirements sa pamangkot na diri kay Attorney Peter Milyare nga ano di pala ang mga requirements diri. So una ang pag-check diri sang mga ilang mga records. So pag-survey, pag-interview, and may other pagit sa mga ginahatag diri kay agod nga bilang sila o kung ma-include sila mismo sa pagtawag nga awardee sang ining mga nasambit nga mga relocation sites. But then nagakatabo diri the reason why nga nagadamo and hindi na maintindihan although nga may tagging ini sila as informal settler nga subject to relocation. But then may nag-ilis-ilis bala sa mga persona. For example, may gintag na ini but then ibang ginaparentahan o kung gibaligya nila diri mismo ang ilaman nga gin-awarded nga relocation site and nagpaulit sa mga probinsya Manila mo cham. So ini man ang isa man kadako man nga problema and pagpanghangkat sa among nga opisina kay nagadamo kag ini sa karason nga nagadako gidri ang numero sang amo man nga informal settlers. So diri man ang ilang man diri nga plano kay di subong mayara sa mga proyekto nga patukod diri ang syudad and the Iloilo City District Engineering Office. So gina-priority diri ang mga yara sa mga inline sa mga proyekto but then ang sila ini una pag-relocate kag may ara gid ang mga nagabalik but then totally nga mark as cleared na ina sang Iklo. The reason why man na proceed ini sila sa demolition ng mga informal settlers nga mapatukod sa diri Bomotcham. Ibabati naton ang naging pahayagman ni Attorney Peter Milyare. Na kami with names 22,038. So dako siya. Okay? So mas dako siya as compared to before nga 2016 to 2025 planning period nga listed at around 15,000. Nagballoon siya. So in short, wala siya blagabuhin. That's why gamay tagitang ways nga ma-address kag mabuhin siya. Okay? Ang missed opportunity wala siya gin-register. Kay under the law 7279 conduct ka citywide survey, i-register mo, i-declare mo ni as baseline data. Once ma-declare mo na nga amo lang ni mo data, amo lang ni dapat ang i-consider mo for resettlement or relocation. Okay? For housing. Kay otherwise, ma-cycle lang siya bala. Mabaguna naman ang matubo, tapos award ka na naman. So, dapat may ara kada na devices. Since may ara na kita number, ma-improve na kita policy nga, ang kutod nga wala sa listahan namon, hindi kami magatag sa imong relocation. I-remove namon kamo without needing relocation. Kay bago ka mo. Actually, ang sa track to give proper context. The moment pa lang nga nagtukod na siya sang pader niya, ipastop mo na. Sino ang baka amusin na barangay? Anong reason nga agad damo siya?
ang mga number of Obviously, gwapaton syudad. Siyempre gusto nilang lapit. No, di ka makita. Pag gwa mo sa balay mo, ara ka na sa Sunset Boulevard man. Pwede ka kabaligya, pwede ka kaamo na bala. So, since attractive, gidaton syudad, kag gwapa siya. Damo, ang mga outsiders o wala, or mga informal settlers, nagatulukod lang kung diin-diin. So, mo nang gina-consider. Yes, we have, ang ginanamin na ni Mayor Raisa, nakabakal kita, may duwa nga ready. So, once nga ma-develop ina, sufficient ina for those nga gina-mention. Ang problema lang, no, with respect to the Budburan Creek, wala sila ka-coordinate na sa aton. In fact, ang Mansaya Creek nga rehabilitation, when they coordinated with our office, they already have the notice to proceed. May NTP na. Tapos gin-suspend lang. I think amo na, suspend lang. Ang point is, tani, during the budget process pa lang, knowing your site has informal settlers, coordinate ka na sa office or sa LGU nga, uy, ang site ko di nga sa project, may mga informal settlers. Kaya nga, hindi hapos mag-relocate sang tao. It will take you time. So, amo man na ginaayo namon. Even in meetings sa DPWH, gina-mention with always, please coordinate with our office sa budget process pa lang. Para dito pa lang, balaan na namon ay in the future may ituko dira nga project. Only 3. Una, sloping work sa may Desamparados. Sa Desamparados, sa pinakadako namon nga na-relocate. Ang una nga batch, 18 families. Ikaduwa nga batch, 19 families. Ang ikatlo, amo ng 48 likod na Gidharo Big Market. So, kayo imagine, sloping works na ni DPWH. Ikaduwa, amo ng Masaya Creek. No, ang suspended ang NTP niya. So, pa sila sang transitory housing, container van, ang akong to gani nga sa ila, tani ang kwarta na to gitukod na lang ba houses na mismo, at is permanent pa, di ba? Kaya gina-workout man to ang relocation sites. Then ang contractor na lang gid ang nag-coordinate sa amon sa isa, ang sa Santa Rosa, which amo na nasubong ang gina-workout namon. May 12 ka informal settlers dito. So sa amo sini nga mga plastada, attorney, may mga requirements pa ang mga awardees for relocation sites? Of course, ang ginawbra na namon when they coordinated or identify a site. Katuan naton, no, coordinate kay barangay, naugan sang amon team, tapos makanda kami sa tawag nga validation. So isipon kung kung di lang ang site gid sang project, no, or kung diin gid ang ipang-relocate. And then i-interview ho na namon house to house. After may interview na, may tagging sticker kami na nga ginabutang para nga interviewed na siya, identified na siya. Okay. After that, ma-come up kami with the report and then i-present sa my team, no, like DPWH or sa kanya sino man. Tapos once nga may identified na, then istoryahan na dayon ang relocation. Diin sila ipang-relocate. No? After na sila, inform na dayon ang mga beneficiaries. Ang mga tao nga na-validate, ginagaan na namon dayon sang forms. Apply sila. Kaya ginakuha man kami, dapat mabalaan man ikuha kung sino na gaan o na-distributan sang lupa or housing. Kaya public funds ina. No? So, ga-apply sila sa aton. Nabatian rin mo ba siya ang nangina pahayag niya ni Peter Malyari ang head sa Iloilo City Local Housing Office sa sa mga informal sectors man sa siyudad ng Iloilo. All right. Ang Iloilo City Local Housing Office, amo ni siya ang nagbulo sa Iloilo City Urban Poor Affairs Office. Ining tawagan ining iklo nagbulos orgin baylo ini sa Ikupaw, reformed munang sinang word, reformed office sang September 2023. No? Sa aton sini mga kabombo, sa aton sini nga pagpanalawsaw ang project sa Lapos, ining Mansaya Budburan Creek, sandig sa report nag-start 2023. No? So siguro
kung ako maglantaw, insakto na gusto ni attorney, no? Nga dapat mayara sang proper coordination. Kag syempre sa aton sini nga mga kabombo, mambal naton iyang nga standard operating procedure na ina nga pananglitan nga mayara sang i-implement nga project ang Department of Public Works and Highways man ina o kung iya man ina sang city government nagakadapat gid iya nga mayara anay sang ginatawag sini nga feasibility studies or may proper sini nga coordination. Now si city government tambal nila ang tanan sini nga project sang Iloilo City District Engineering Office, wala iya sang proper coordination, but may mga laragway kita diri coming from mga pumuluyo sa tagsa ka barangay nga nagapamatuod nga indeed may ara sang coordination, arang presensya sang DENR, arang presensya sang taga-ICLO / or ikupaw man ina during that time, no? Sa aton sini mga kabombo. Now, iset aside ta ina sa aton sini nga mga tagpalamati. How come nga in a short period of time gulpiada lang yan nagdamo sang masubra 5,000 ka mga informal settler kaysang 2024, no? 17,000 lang. Sang 2025 naghimo na way pa matapos ang 2025 naghimo na 22,000 masobra bombohan na, no? Paano ini natabo kuno? Actually, Bombo Cham projected as 2015 to 2017 ang ining 15,000. And subong nga nag-2025 naglapot na sa 22,038 IFF5. So, diri man ang rason diri ko no, according kay Attorney Peter Milyare man madamo sang mga nag-settle diri sa may syudad sa Iloilo bangod nga madamo na sa mga malapit sa negosyo, ibang diri naga-open sa negosyo, ang mga magagmay lang una, like sa na-mention niya, ang pader o kon haligi pa lang una, but then nasa sige-sige, nagadinako o nagadinamo na sila mismo sa mga areas, kinasambit niya nga mga damo, areas sa informal settlers, Momocham. Sa din kuno na nga area, ang madamo sang informal settler nga do nagtuluhaw lang? Last time, ang mention ulit ay quote yun ang naton ang about sa Budburan Creek since nga ini isa ka rason why naka-proceed ang project. Diri isa mention niya and area man sa Molo nga last time ang nodon naton sa may Santos Boulevard man na isa man sa mga ginamonitor din nila kay madamo na sa mga nagapalapit and wala na confirm pa mismo sa mga lot owners dira sa Santos Boulevard if lisensyado ini sila lang magbantay abit temporary yung mga lupa nga nagalapit dira sa Santos Boulevard ng Tombocha. Kay do galibog ang ulo ko bumbuhana sa sining sitwasyon karon, no? Nga nagalibog ang ulo ko. Ang plastada abi before pa man nga natuga ining Iloilo City Local Housing Office. Ikupaw ini siya, Iloilo City Urban Affairs Office. Urban Poor Affairs Office. And during that time, nga agin islan ini siya, dumduman ko ni kay ginputos ini sang kontrobersiya ang ikupaw. No, nga ginputos ang kontrobersiya ang ikupaw. Sandig sa pagpanghusisa man gani sa aton sini nga mga kauturan nga may mga ano ganitong term nga gingamit kung beneficiary ikaw, awardee. May mga awardee bombohana nga pinangbaligya nila ang gin-award sa ila sa nga ikupaw. Isa ina ka issue, no? Ti ano pa ina during the time pa ina nga ikupaw pa lang. No, ikupaw pa lang. Ikaduha, natukiban sa pagpanghusisa nga may mga
empleyado sang city government nga nagagamit sang fictitious name agod lamang nga ti mangin ang gwa niya sining nga mangin awardee man, pero ginabaligya sang sining mga matanda nga empleyado sang city government. Sadto anay ha, sadto anay, to make it clear. Magluwas sa mga empleyado, no? May ara man sang mga opisyales sang city government, same strategy, same nga scheme, magamit sang fictitious name, patindugan balay kag himuon boarding house. So hindi lang niya kay one-time income, kundi nangin source of income na kay ti as long as may border ikaw dira, ti siguro sa pagkainsindi ko butang tabi 1 month deposit, 1 month advance. Ti income gyapon, tapos kada bulan may ginapaabot ikaw. Income gyapon, income generating gyapon. So nabalahuba adto tanan sa aton sini nga mga kabumbo, kag may mga iban pagid sini nga mga issues. That is why nga ti kun lantawon ta ang ikupaw do naggalain na sini ang iyang image. Kung maghambag ka nga ikupaw, bawto'y dudugin potos inisang korupsyon man sadto. That is why, amo ni nga reforma siya. Kag pag-reforma sini sa iya, sining talatapan nangin Iloilo City Local Housing Office na Setyembre tuig 2023. Now, 2023, nalampuwasa na or ginset aside na abi, of which kung tani, ginhusisa, gintumayo kang ginpasabat atong mga involved sa amo sadto iya nga sahi isang corruption in the city. But, instead, do ginset aside adto, tapos ginreforma lang ang pangalan, ti imbes kung tani may mga leksyon na nga nakuha, kag maantisipar na nga amo sining magkalinabo, ang natabo sini Banwa is that, nga tino nagdamo, nakaroon iya nga nagdamo, nadugangan pa sang masubra 5,000 ang mga informal settlers in a span sang higos-higos lang, kulang-kulang sa duha ka tuig since the establishment or ang pagreforma sang ikupaw ginhimo iya Iklo or Iloilo City Local Housing Office. Kag karon ti nagaproblema kita iya. Ano sadtong amo sadto iya nga mga tsimpo? Anong ginhimo sang taga Iklo, Bombo Hana? Amo na gani Bombo Sham kay ti ang nangin rason man sa pagdamo pagidiri kay tigin pang baligya mismo sa mga awardees. So kung original beneficiary sa relocation site ang ila diri nga mga gin-award niya presto. So ini may isa ka nangin problema kay dito dira ang ila subong nga ginaobra diri ang pagmonitor and pag liwat nga pag-check ng mga amo nga mga awardees and mismo nga mga relocation sites as of now. Bangod man nga mayara nga ginatawag nga pag-blacklist o kon pag mismo nga pagkuha, pag-detect diri sa mga awardees nga original beneficiary sang mga relocation sites agad nga hindi naliwat makakuha diri kay subong ang ginauna man diri ang mga ayara sa idalom sang mga proyekto kay ini mangin isa man ka mga yara sang rason nga ti madugay na kuno nga ginapanawagan and liwat-liwat gid sang islo sa mga barangay officials mo kami i-monitor man nan ti ang balakulon sina diriya Bumbuhan na bala mo kung sino ang mga barangay official sila na diya ang nami bakulon sang sang patdan sang tubo. Kag sa taludtod nila ipatuon gid. Kay insakto si attorney ano gani? Ngala niya? Peter. Si attorney Peter Malyari insakto. No? Nga dapat kung kita mo palang da isa palang kahaligi o kung duha palang kahaligi sang ining kawayan, ano nga ining kawayan nga do damol niya? Pusog! Duha palang kapusog ang makita mo, sawayon mo na, hindi lang yan nga sawaya, pauntaton mo na dayon.
Kay amo ni ang usual, eksakto si Attorney Malyari, amo ning usual nga nagakatabo bumbuhan na. Una-una, para silungan lang. No? Para silungan lang na una-una. Nga kuno abiti, samtang mainit bala, may pulupungkuan dira, palahuwayan. No? Ti kung pasugta na ni Kap, pagkadaso na nga mga sinimana, kita mo na it's either nga kung maglapad or hindi gani, may mga bitlag na nga do ginakudal. Oh? Kung babayan mo na kag wala sang may nagasaway, no? May haligi na, may bitlag na, do kagamayaw, medyo sugpunan tato, duha ka pusog pagid sa uluunhan, palayas type, para nga kung mag-ulan, hindi mag-ambi bala. No! Nan! Amo na! Maligaran na tuig, nga wala may gasaway. Hollow blocks na dayon bumbuhan na. Sino ang balakulon? Sino ang isa sa mga rason, no? Sinong isa sa mga rason kung nga nagaka-delay ang mga proyekto, mga punong barangay kay kung ginbantayan nila, no, balaan mo na nga creek, pasugtan mo nga matindog da, o galing may another nga ginatawag naman siniya nga ti mapinuslanon effect. Bala mo kung ano na nga say isang mapinuslanon effect. Pasugti lang nga makabalay dira, bisan taga Sara pa na, bisan taga Nueva Valencia pa na, bisan taga Aklan pa na, kay sa tsimpo sang voters registration iparehistro ta, yadi pa butante. Nanti amo na, dira na siya, bumbuhan na, nagahalin kon nga nagadamo ang mga informal settler imbis kung tani nga ini sila ang nagagamay na nga nagagamay. Now, kay tingin ang pangitaan man pamaagi sang city government nga magpangita sang relocation, duga nga relocation site so that nga maawardan sila. No? Kag we've already learned from the past nga likawan ta na to mga iskema, mga ang sinindikato nga buluhaton sang mga santuanay empleyado sang city government. May leksyon na kita, tiya mo na mga bantayan ta. No? Galing kiti daw kasaden, bala daw kagulpiada, wala. Nagtuwa naman ang isyu sa informal settlers. Particularmente na unahan, ginyamit lang ang nabais Mandurriao. Kati, hindi naman mabasol, ara, dira ang Sunset Boulevard mo, bumuhan na. Tama, gini na abang mo siyang yung tabangkot na ito, dire-direkta man gani si Atty. Peter Milyari kung ano diri ang iyang statement regarding with the barangay officials kay sila gid ni mismo kakita sa ilaman nga mga lugar kung sino dira ang ilang residente and kung sino lang ang mga nag-report o kung ang matawag ni informal settlers. But then nagkadlaw gid lamang diri si Atty. Peter Milyari at supposedly daw kumbaga get na o kung halata na nga sila giinita ni ang mga responsable sa mga pagdamo sa informal settlers. Kay for example, dira gid man sa may Mansaya Creek, if we remember last time, ginasiling gid diri ni punong barangay sang Don Esteban, si punong barangay Sinayo, nga una kuno gid man the same cases na mention ni Mobombo Cham, nga una daw haligi pagid lamang, but then isa case naman sang Mansaya, ang dira kuno gid patukod una mga daw manukan lang daw, gamay lang kuno nga mga daw karakamalig, mga daw payag pa lang sang manok, but then ulihi nangin kuana ining simentado. Actually makitaan mismo gid sa stretch abis ang creek na pag-inspection last time, mga simentado in dalaguan na gid nga balay sa mga area Bombochang. Ti kay pinabayaan mo. Kay kung wala na ginapabayaan, hindi na maglabot sa punto nga may hollow blocks kag makongkrito na. May kilala ko gani iya nga ti may ang tupa ang iya sining nga kasilingan sa likod sang ila sining nga balay. No? Tapos balay sang kilala ko, sa tupad sang balay sang ginatindugan sang kilala ko, may bakante nga duta. Iya man ka gobyerno. Naglibog ang ulo sang kilala ko kay nga kuno iya nga dugin araduhan bla. Pero gamay man lang nga porsyon.
Tapos di kay nag-opisina siya, gapuli siya nagabi na. Kung adlaw ay datawo sa ila. Nakibot siya nga doon naligaran mga 3 ka adlaw. May nagatindog na nga bitlag, tapos may straw lace na. Tapos do inang ginatamnan bla. Tinaligaran pagid mga isa kasma nagtubo na tong mga pinananom nga utan. Galing kayang kilala ko tanda man waya bala pinang rosdak to. Kiti may mga past experience naman siya nga tanom-tanom ka tapos dason nga daw pulo pawayan para nga kon mamunyag kasang tanom mo nga utan nga ginagaan-gaan mo man ko kuno abin di ka mainitan tapos kung pabayaan lang dugay-dugay simentado na nyangi mo kunti tapos na yung istorya ti tanya mo ning imuon sa mga punong barangay galing kiti ahaw kagamay nga lugar hindi mo gidya mahatag nga ang kabaylo sini buto. Gastapid ka muna gani. May kilala ko gani nga barangay kapitan galibog yan oy ulo ko ko nga kapaw. Sinya nga may mga taga-Hamindan na diya kag may mga may mga taga-Libakaw na diya sa barangay ko. Ang kapitan ko na nga kilala bagulan na nagdaog. Siya may mga taga-Hamindan kag taga-Libakaw na diya ko kap basi kon mga mga borders, mga student bla. Hindi ano borders mo isa sila ka pamilya. Asli ko ti kap dipindi si mo ama. Gakutoy chan ko kap masiar ko. Tibot siligo ng binuslan niya nga kapitan. Ti alams na this bala na abot na yan ni mambal po ko tani abot na ni Bubot. Abot na ni Engineer Peter Malyari kung ano nagklinabo. That is why nga amo to kaning ginhatag yang ihimplo ti ang isa sa mga sulukton sila diri mga punong barangay gid mga barangay official mismo bumuana. Tama gid na bombacham ni Attorney Peter Malyari ang diri nga tumod niya nga mga barangay officials or mga responsable gid sa ining pagdamo sa information sector so kabay pangati ang ining pag-blacklisting pag-evict ng mga na-awardan nga nakitaan nga hindi ini sila ang nagatuyo mismo sa relocation site ang matigayon and masigig man ini bombacham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. That's Radio Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Pagbalik naton banwa informal settler gyapon aton sa nga topiko. Didto naman kita iya sa may area sang Sunset Boulevard. No, dira sa may sakupan sang area sang barangay Navais sa distrito sang Mandurriao. Kaya mga informal settler didto, no? Naghambal sini banwa nga mahingyo sila sa gobyerno nga ma-relocate sila gilayon. Abi ko anay, ti gambal man tong mga pumuluyo to. Pagkadto sang Bumboto nga ti 1974, no? Kung sa ano pa bla nanigulang na sila dito sila ginpasugtan sila sang tag-iya or a private owner sinang luti nga magbantay dira sa ilang luti, so on and so forth. Tita po subong mahingyo na sila sang relocation site nagikan sa gobyerno. Yanong silingon, informal settler gid man sila. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumoras naton 38 minutos nakaligad sa tak ng alauna. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan
Para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for September 7 to 13, 2025. September 14 is Grandparents' Day. Celebrate this important occasion one day in advance. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagang iya nga banda. Sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa September 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plus Wala di Iloilo Special Edition Mugs, kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plus Wala di Iloilo. Sa September 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang Rural Bank of Leganes ang una, subong Queen Bank na. Ininatigayon pagi sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Monetary for Resolution Number 556 nga napetsahan Mayo 29, 2025. Ang Queen Bank Leganes Branch ang magadala sa inyo sang mas mabakod kag mas komprehensibo nga serbisyo, kaangay sang mas malapad nga selection sang loan kag deposit products and services. Mas matawhay nga transactions, access sa nakalinlaing nga mga branches sini kag ATMs, enhanced mobile banking services, QRPH, nagabaton bills payment sang Ileco 1 kag 2, More Power, Metro Pacific Water, Bayad Center, Western Union, kag nagabakal, subong man nagabaligya sang US dollar sa competitive rates, subugod Setyembre 1, 2025. Ini ang ika-21 nga branch sang Queen Bank sa Bugos nga Pilipinas, kag may resources nga nagalabot sa 4.2 billion pesos. Sa dugang nga kasayuran, bisitaha ang Queen Bank Leganes Branch sa Hain Bustamante Poblasyon, Leganes, Iloilo. Ukon magtawag sa landline 033-329-7900, 033-329-7900, kag sa mobile number 0920-987-1459, 0920-987-1459. Queen Bank Business Banking, member PDIC, BancNet, Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Florete Group, ginapahibalo sa mga depositors kag iban pa nga mga kliyente sang Rural Bank of Leganes nga magkadto sa Queen Bank Leganes Branch para ma-update ang inyo mga dokumento. Queen Bank Leganes Branch, no noon break and open on Saturdays. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na 5 minutos na kaligad sa takna nga launa. Hindi lamang galiiya kay sa may nabais pati sa Piak. Ang sa Piak nga area, barangay Tabukan. This time sa Tabukan naman kita. Okay, kagapon dito kita sa may orasang nagligan ngadlaw sa may Navais Mandurriao kita mo. Sa Navais Mandurriao, i-correct lang naton ti suno sa kay Mr. Lovejoy Hosinilia, duwa lang na diraan nakita nila nga informal settler. Ang the rest nagatindog sa pribado siniya nga lote kag ginhatagan sila sang panugot sang tag-iya sinang pribado nga lote nga magpatindog dira sa ila sini nga puloy-an. No? This time sa barangay Tabukan sa distrito man sa Gyapon sa Mandurriao, tabok lang ni nga area. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mga informal settlers, so nagako silang informal settlers sila, rason nga nagapangayo sila sa relocation site sa gobyerno para nga ini sila ang masaylo or ma-relocate na gilayon. Bombolaika sa report, please go ahead. Nagahinyo sa karon ang titil ka mga Pumulay ka? Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. Okay na, balik na siya, engineer. Standby diri man sa aton sining pagpangalagad, istoryahan ta ang hingyo man sining mga informal settlers sa may area sang barangay Tabukan sa distrito sang Mandurriao sa Piak ni siya nga bahin sang Sunset Boulevard. Kaya Sunset Boulevard ginapatungan ini sa barangay Tabukan, no, kag barangay Navais. Ti ining Tabukan iya may mga na-identify man dira nga mga informal settler. Balikan ta si Bombolaika. Bombolaika, please proceed. Nagahinyo sa karang pipila ka mga informal settlers sa bahin sang barangay Tabukan, Mandurriao, subject for relocation sang anti-squatting and illegal structure unit sa may entrance nga bahin sang Iloilo Sunset Boulevard nga matagaan na sila sang relocation site sa madali nga panahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Ma'am Elsa de la Cruz, residente sa Nazangbit nga barangay, iya ginpatpat nga kung may relocation site lang man ang mga ini, hindi na sila magantos nga magpuyo sang 30 ka tuig sa lugar. Dugang pa niya nga umpisa sang gintukod ang Sunset Boulevard, dito ginaduso na sang syudad ang pagpahalin sa ila nga wala man kuntani sang kaso sa ila bahin kag nagahulat na lang ang mga ini sang relocation site nga igahatag sang gobyerno. Bulan sang Hunyo ang ulihi nga bisita sa ila sang personal sang syudad agad kuntani mas mapadali ang pag-relocate sang mga informal pila na ka mga suguran na na-relocate sa may Bombolay ko kinatong ginay mo nga steady lang abe, steady lang. Sige balik-balik abe, daga utod-utod imo sulod. Just shop no. Sa may ako sang bulan sang Hunyo ang ulihi nga bisita sa ila sang personal sang syudad. Agad kuntani mas papadali ang pag-relocate sa mga informal settlers kag
may pipila na ka nasuguran sa may yeah. Like? O, landline ka na lang, Abi, kung diri ka man lang sa stasyon. No? Sige, standby sa aton sining mga kabumbo. No? Kung sa cellphone, kung ni bumbulay ka, pili ka to karon sa din ganinang mga bago muda nga cellphone cellphone di pili ka to karon kay bakla nga ni Engineer Albermso. Sang bago nga cellphone. Alright, standby sa aton sini nga mga kabumbo. So ungulihi ko nga bisita to sang taga Iloilo City Local Housing Office. Bulan pa sang Hulyo. O, anong latest? Diri, Bombolay ka, please continue. Yes po, Champ, no, ang ulihi ko nung bisita sa personal sa syudad sa bulan pa sang Hunyo, agad kung tani, mas mapadali ang pag-relocate sa mga informal settlers sa lugar, kag may pipila naman kuno kanasuguran nga na-relocate sa may area sang Sambagharo, apang madamo sa gihapon ang nagapabilin nga nagahulat sang relocation site nga igarekomenda man no sang aton syudad sa mga informal settlers. Kag sulo pa sa ila nga may relocation site ang syudad nga ginhatag sa ila sadto pang kondo ini siya. Kag naga-requirements ang pipila ka mga requirements pareho sa SSS kag pag-ibig butang nga wala nagaparagiya ang iban sa ila sa may nasambit iyang nga lugar. Ayari pa matan nato ang pahayag ni Ma'am Elsa de la Cruz na residente sa Barangay Tabukan, Mandurriao. Pero na kahulat na lang kami sa syudad kung din kami nila i-relocate para nga mas temprano plastar ka bala sing maayo. Na amo na sila nagbukuan din ng interview sa amon nga interview kada balay para kunan sa relocation. Sa tanong, Doris, kasi pagbisita nila ning June? Oo. Ano ko na may ginambang? May masaylo kami, makuan kami sa relocation. Pero ang ginakuan, kundo, kung may SS ka. Di, wala na kami SS, wala na kami pag-ibig. Ano pa niya, tagulang sa amon, mamo pa kami na. Isos. Mga employed lang na galing. Oo, may trabaho. So, diri nagito mo yan ay before pala na matukod na Sunset Boulevard, ba? Oo, ay niya pa Sunset Boulevard, ay pa niya dahom, diri na kami eh. Bisan ka budlay, pa din sang pagabuhi nga, kundi, ano kay diri ka nakaplastar. Bakas-bakas lang. Saan o kami din patagalo, location sa Kaloy, sa Malga Diyos, halin kami eh. Kung may halinan. Ate kabay patani kung kunon Manila nga may hatag man sila sa amon nga relocation para maplastar man ang isa kag isa sa amon diri. Sila naman balo sa amon. Maplastar mo kami nila. Kaya plastar man sila ganin amon. Ano mambal mo sa mga ginboto mo? Ate kabay patay nga mabuligan man kami nila nga maplastar kami nila sa amon nga relocation. Ay para nga makahalin kami diri sang project sang Sunset Boulevard. Balos-balos na dito na, naambugin ang pagkabuhi. Baslanay. Batian na ito ng payag ni Ma'am Elsa de la Cruz, residente sang Tabukan, Mandurriao, nung ako man mismo nga sila ang informal settlers sa may nasampit nga lugar. Sa karon nagahulat na lang gid ang mga residente no sa area sa Tabukan, Mandurriao, amo man sa may pila ka barangay nga sa may kaiping ang sini ang barangay Navais nga kung sa karon no bila kumpirmar pa ang kung gina-kumpirmar pa ang ilay nga pagpuyo sa may lugar kung bala may pahanugot sa mga private owners Bombot Champ. Alright, kanami isang mensahe ni nanay. I-plastar nyo man kami kay gin-plastar kamo gani namon. Yes, Bombot Champ. Kung madalom ang paghangop sang mga opisyales sang syudad ti makapaminsar ni siya sang lawig. Pero kung do sa wala man lang sa iya, at mo nang blambot silingon nga tina, na ano pa? Nakuha ko naman ang kinahanglan ko simo. Nagalaom kita nga ang una kung nga interpretasyon, amo adto ang matabo, hindi kay ikaduwa nga interpretasyon. Kumo sang June or July pa sila ging kantuan dira, ginapangayuan sila sang SSS,
kung ano pa din ang ginapangayo, amo nang isa sa mga lacking sa mga documents nila para nga mangin qualified sila as awardee sang relocation site, Bombo Laika, or wala lang gid iya sang relocation site na para sa ila sa subong? Yes po, Champ, no. May nakapalapit naman ko, no, kung may bibila naman ka mga residente sa area ang na-relocate, kag gindala ini sa may bahin sa Bagharo, kag sa may bahin naman iya ni Ma'am Elsa de la Cruz, no, ang gin-recommend naman sini sa ila is, ang relocation is ang condo unit, Bombo Champ, kag ti amot to ang pahayag man niya, nga wala ini sang mga nasambit iya nga mga dokumento, nga pareho sa SSS kag iban pa nga mga papeles kay sa edad Manila kag sa ila man yung sitwasyon sa pangabuhi Bombo Champ, wala sila nagapanag-iya sa sambit iya nga mga butang. Kung wala sila sang kasubong sina, ti waay sang may mabulig dira ang city government para nga mahatagan sila sa mga nagakaigo nga dokumento as basis para iya nga ma-qualify as beneficiary or as awardee? Amo gani Bombo Champ, no, ti amo ni karon ang iya nga ginahingyo nga kung tani matagaan man sila sang relocation site pareho sang una man nga mga pipila man ka mga beneficiary o kung awardee sang ila man mismo nga lugar nga na-relocate man sa may area sang Haro, ti sila ang nagalaom man nga ditani matagaan man sila sang relocation site, hindi lang ang option nga kondo kuno Bombo Champ nga pipil na madamo man sang ginapangayo nga mga dokumento sa ila, ago hindi man sila mabudlayan kag para mas mapadali man, no, ang pagproseso sa syudad nga ma-relocate ini sila kadungan man sa pagreklamo nila sa pagdamo sang mga informal settlers sa may bahin niya sa Sunset Boulevard. All right. Ini si Bombo Laika Santiago, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Laika San Diego sa imo sining report. So buligin nyo man no, kabay pa nga magtatak sa inyo sining paminsaron kag balatyago ng hambal ni nanay nga isa iya ka informal settler. Tani iplastar nyo man kami, ginplastar kamo gani namon. 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas Orlauna. Hingagawon ko balita ni Bombo Rona Salvadico, 5 sa 7 kanaigo sang kilat sa banwa iya sang tubungan nagapabilin pa sa ospital. Na isa diri ang ginbawian sang kabuhi, isa man ang gilayon nga ginpapauli matapos nga matsekyar sang mga responders. Pero may 5 pa sa gihapon nga nagapabilin iya sa ospital, pero yara naman sa establish ini iyang sitwasyon. Ano ang latest sina diri sa aton sini nga mga kabumbo? Sa aton sini nga mga kauturan, nag-standby karon si Bombo Rona Salvadico. Bombo Rona, sa report, please go ahead. Nagapabilin sa gihapon sa Pedro G. Trono Memorial Hospital sa Gimbal ang 5 sa 7 mga biktima sang kilat sa barangay Barosong, Tigbawan, Iloilo kahapon nga adlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Alfred Mansoy, officer in charge sang Tigbawan Municipal Police Station, ginpahayag sini nga yara pa ang 5 ka mga biktima sa ospital sa Gimbal. Apang gilayon naman niya nakagwa ang isa ka biktima nga sa Emilito Trespecios nga nagpahayag nga naigo ini siya sa kamot sang kilat. Pamatian nato ng pahayag ni Police Captain Alfred Mansoy, officer in charge ng Tigbawan Municipal Police Station. Wala pa kami medical bulletin kung anong status na sang nabilin nga dito sa ospital. Pero sila Japon sa ospital, sir? Ang iba nakagwa na. Bali ang iban may dito manabilin. Mga pila ka bilog na bilin, sir? Ang isa pa lang man ito nakagwa. Trespecios. Basta doon may ara. Sabi nga nakagwa mo. Hindi mo isa grabe higo na. Ate, sige. Bali, ang 5 aara gid ate. Kamusta naman to, sir, na kuha na ang napatay? Nakuha na sang pamilya. Hospital, hindi man gid tamaan ka kuan ila igo, sir, no? Hindi man kita. Ang bata man lang kita na tamaan. Nabatian ang pahayag ni Police Captain Alfred Mansoy, officer in charge ng Tigbawan Municipal Police Station. Ining bata nga natamaan mo ning ginbawian sang kabuhi, Bombo Rona, no? Yes, Bombo Cham. Te ang iban sa to
do okay naman ang ila sini nga kaimtangan kagway naman sang dapat kablakan pa ang ila sini mahimata? Yes, Bombo Cham. Sa subong stable naman ini sila. Oh, all right. Sige, thank you gid Bombo Rona. Ini si Bombo Rona Salvadico. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Rona Salvadico sa imo sining update. May kantanan sa sining nagkalabiktima to sang pagpangilato sa may area sang Tigbawan Iloilo. Ikagapon bisan diri gani sa bahin sang syudad sang Iloilo. Apisar nga way sang pag-ulan-ulan iya, no? Or may nagtupa man nga ulan but lapta-lapta. Kay Dri City proper iya tupa ang ulan, lapas kag haro wala man sang ulan. Pero sa pila ka mga parte sang kabanwahanan kag iban sining probinsya diri iya sa Panay, ara imo ulan nga nagbubo gid kagapon. Isa sa mga nagtugaman sang kakugmat ang natabo dito sa may banwa sang Tubungan Iloilo nga kung sa diin nagluntad ining landslide nga may dalang baha or nga tubig. And then later on sini banwa checkero nato na mga latest pagid no sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad sa gihapon diri sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Kagkaroon sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 104 días na lang kagapaskwa na. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Oras, 1 minuto, nakaligad sa takna nga 2:00. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for September 7 to 13, 2025. September 14 is Grandparents' Day. Celebrate this important occasion 1 day in advance. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda. Sa concert at the plaza. Grandparents' Day it is on.
Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plaswala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plaswala di Iloilo. Sa September 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Hello mga kabombo. Good afternoon kids sa inyo. This is Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program. Friday kita today, September 12, 2025. Check that. Pila ka adlaw bago ang Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, getting nearer, getting closer. 104 days to go before Christmas. Bao, kibot lang ni kita sa dili madugay. May nagamano po ninong, may nagamano po ninang nasa aton. Anyway, again, this is Tita Regine and today may ara kita duwa ka mga letter senders nga nag-request September 12 naton basahon ng ilang mga sulat. Medyo may kahabaan, but let's hope na ma-squeeze in within the program kag makaya. So, updatein niyo ako. This is Tita Regine once again inviting sa iban man dira nga liga mag-share sa ilang mga istorya. Paki-email niyo na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kay Mr. Amugi na iya, sir, do hindi kagit matawagan sa imong cellphone. Anyway, I hope you're already informed nga ikaw ang ating winner kag magahulat ako sa imo, sir, diri sa Bombo Buwas. Kabay, you can find time para nga makaistoryahan na kita diri sa imong pagkadto diri. Kadto ka please before ang alas 2 sa hapon and pa-xerox ka na nga daan 2 copies xerox sang imong ID. Again, see you tomorrow. Hopefully. Mr. Amugi na iya. And then, boss, of course, mag-announce na naman kita sa ating bago nga winner para naman sa siningang simana. So, let's start the ball rolling. Ari ng ating ambahanan para sa inyo tanan. This is from Jonel Gavin. Bilanggo. Kagini naman si Tita Regine. Welcome sa KLP. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapiningingan, di makatawid sa malawak na alakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at ang makiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap
aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magstan ang umaga. Di makahinga, di makatuwid at bilang ko sa dagat ng pag. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Bilanggo, Jonel Gavin. Good afternoon, 15 minutes after 2 o'clock. Sige, arin na kita sa pagdulong sa ang ating mga istorya sa siningang hapon. As I have said, may duwa kita ka mga letter senders. September 12 ang ilang gina-request. Ibasahon nato nini, susuguran tauna ang iyan ni Lavender 29, sang Barotac Viejo. Dearest Tita Regine. Ang ako nga pagpanamyaw kapag hatag katahuran sa tanan, sa mga avid listeners, letter senders, kag tanan nga staff sa Bombo. Mayong hapon, overwhelming gid gali ang feeling nga mabatian ko nga ginabasa ang letter ko. Happy gid ako nga nahatagan chance kag pagtamod nga mabasa sa kahanginan ang akon nga letter. Bonus pa kay napilian pa nga winner. Samtang nagapamati ako, gatulo man ang akon nga luha, kay ako naman na reminisce ang akon nga mga nagliligad. Ang akon nga igasaysay sang tulid subong, amo ang balatian ni nanay nga nervyos / bugat or clinically speaking, postpartum depression. Natubuan ako sang buot nga dako gid nga factor ang ginasuprer ni nanay nga balatian. Based on my first letter, akon ginsaysay ang gintunaan sa balatian na nanay. Luwas sa hindi siya makatulog kun gabi tungod sa kahadlok. Sang kami nag-estar sa una namon nga balay nga mariit kag may mga elemento nga nag-estar suno sa mga manugbulong o albularyo. Nakaistorya man ang akon iloy nga isa pagid ka nagatublag sa iya nga hindi siya makatulog sang panumdum sang aksidente nga nakuga ang karbaw nga ginasagod sang akon amay. Nagapanglaba siya sa bubon, sang gintundaan siya sang amon man lang pihak balay, nga naagyan niya ang karbaw ni tatay nga nahigot sa pihak banglid nga nakuga. Ang karbaw nga ini, hindi ini amon, kundi iya sang lolo ko, bali tatay ni tatay ko. Dali-dali man yung kaduan ni nanay, kay wala si tatay that time sa balay. Kay si tatay that time, nag-upod service sa sound system sang ako nga tiya, kag si nanay ang nagaatipan sang karbaw. Nagalalain gid si nanay, kay nahibaluan niya gid nga importante ang karbaw nga ini, kay ginaarado ini sa talamnan nga ginauma ni tatay, kag ginakarosa sang humay kun magpagaling,
kag palangga ini sang akon lolo, kay sagud yung gid ini, apang, ginpasagod niya kay tatay, kay bugtong laman si tatay nga bata nga lalaki. Puro babayi ang iya nga mga utod. Nagahilibion si nanay, kay kaluluoy ang karbaw, natapakan sini ang iya lubid nga higot, kag nagsambod sa iya liog. Sa sobra nga himakas ang karbaw nga makabuhi sa iya higot, samtang nga nagasipa ini, nagahugot man ang lubid, kag nagadulot sa iya liog. Rason nga nakuga ini, kag jutayan lang mautod ang puwak. Tungod na dugayan pa antes na sapwan ang karbaw, rason nga grabe gid ang pilas ng karbaw, rason nga ginihaw na lang ini. Suno kay nanay, nagakabalaka siya, nga basi maakig si lolo sa iya, kag siya ang basulon, kun nga ang nakuga ang karbaw. Ginbatsyag ini ni nanay, kag nangin rason man, nga hindi siya makatulog kun gabi. Ang masakit ni nanay, nagaabot ini kung hindi siya makatulog sang maayo, or kung kulang ang iya nga tulog. Nagakatabo ini kung may ginapanumdom siya, nga nagatublag sang iya kaisipan, pareho sa mga problema, kag mga palaligban. Nagaabot man ini kung magutuman siya, kapin pa kung may laktan siya, kag hindi siya makakaon sa insyakto nga oras, kag masudlan sang hangin ang iya nga sulok-sulok. Mabalaan gina namon kung nagamasakit naman si nanay, kay puwerte siya magwakal. Bisan hindi siya ang ginaistorya mo, masaligbat gina siya, kag masingki siya. Ara bala nga bisan matawhay ang inyong paghambalanay, masaligbat na siya, kag daw akig siya, daw defensive bala, kag palabais sa iya. Then, tama na siya dayon kapisan. Kay ginakuripon o kung ginatipon niya na, tanan nga bayo, bisan hindi lalabhan o kung lago, kag labhan. Pati mga tsinelas na ginasuksok sa sagwasang balay, ginapang brushan niya na. Tapos matak-ana siya, bayaan niya na ang lalabhan niya, kag maghambal nga, tak-ana ko. Nga sige, man ko niya pang budlay man, maturog ko, natuyo ko. Di mahigda or mahilay-hilay na siya, pero hindi man na siya matulugan, kay sige, gyapon wakal niya, sang wala puno, kag punta. Ang ending sina tita, kami na lang sina matapos ang iya nga obra, kay bayaan niya lang man ina. So ang ginaobra ko sina, ginatago ko na ang habon nga labada. Kay kung hindi ko pagtagoon, ay maubos niya kagamit ang isa ka bareta sa isa lang kapagamit. Nga ti ahaw amo man lang dia ang habon namon. Kung gamasakit siya, aga pa na siya gabugtaw, kag magtigang. Ang mga during normal days, adlaw na siya gabugtaw, kay si tatay na iyang gadigamo halin sang una. She would wake up as early as 3 a.m. or 4 a.m. Kagarino kong kadol na ang mga kaldero kagalaha, kay ginapangkiskisan niya na, kay ginapanghugasan, kag magdigamo. Never niya na ginaubra during normal days. Kay haroson, ganin na siya makabugtaw aga pa, kay 10 a.m. or 11 a.m. up until 12 noon pagid gani kisa siya gabugtaw kag nakadigamo na si tatay, makaon na siya kaluto ni tatay. Kag kung siya na gadigamo, gagiho sa kusina kag sa dapog, mahiggo ang dapog kay ginatumpok niya lang na ang abo sa kilid sang sigang. Wala niya ginahakop pag ginasulod sa basurahan. Kumbaga balatita, kung gamasakit si nanay, total opposite sang batasan niya ang ga-manifest. Kung ano siya kahiposon kag katamad, hehehe. Kung wala siya gamasakit, baliskad. Kung nagamasakit siya, kay puwerte sa iya kababaan, kagahod, kasingki, kapisan, kag kahindo. Kung nagamasakit si nanay, tama kagahod sa balay. Kay halin sa aga, hasta maghapon, hasta tungang gabi nga wakal ni nanay. Sang wala puno kag punta. Tanan nga madumduman niya, wakalon niya. Then for example, may ginbaisan ka mo or ginawayan before, kontrahon ka na niya. Kag may time pa na, nga daw gapanita siya. Ti one time na sugata niya sa kahon, ang mortal niya kaaway, nga kontra niya dalin sang una. Ti piyak balay namon, nanay ni Miss M, atong classmate ko, bala kontra ko man sa elementary.
Ba, wala sang pugong-pugong. Kaginabala niya si Lola T nga. Jadon ang kawatan. Jadon ho? Mabisan ano ka ihisog si Lola T. Why, gid siya kasabat kay nanay. Hadlok man siya guro, dumugo ni nanay. Kaya tinag-iisog daan si nanay mo kung nagamasakit. Instead, nagpadayon lang siya lakat nga wala bulubalikid. Si Lola T nga ini, permila ni gawaras, kag kontra niya si nanay, kay tungod man siguro, sa gainit ulo ni nanay sa iya, kay perti ni kaisog, kag kapoderoso, nga bisan balay di iya, do ang kuno niya, kag ginakiga niya ni si nanay, kay ginapabakal or ginapautang ni nanay sang whiskey or lapad ang iya bana, kay tagbrugtaw pa lang, sabay sa pagsag-ob niya sa tubig sa bubon, nagabakal na sang whiskey o kung lapad ang iyabana. Kay tama ini ka pala inom. Ang isa kalapad, kalima niya lang na iya labukon, to kaangay lang sang tubig ang iya nga pamatyagan. Wala niya ini naluyagan, so amo na nga ginakontra niya si nanay. Then, one time nakasakay niya sa jeep, ang midwife sa amon health center, ginsita niya man, kagambalan nga, jaman ang midwife nga, diba nga dalok-talok nga kung mga ayo ka bulong way pa na di batas kasi nata hambalon mo na bala kung maayo ang utok mo. So that's why nagdako kami nga buang ang tawag kay nanay sa mga tao sa palibot. Kung magmasakit si nanay, tama niya man kakontra si tatay. Herodes tawag niya kay tatay. Kay tungod siguro nga may time kiss nag-aaway sila duwa. So, muna, ang kontra niya si tatay. Kay kisa hindi gid marikawan nga maubusan kaw kapasensya kay nanay. Do preyo bala nga daw bata jutay or 12 years old nga bata ang imo ka istorya or kaatubang kay amo lang na ang kapasidad sang iya utok. Hindi mo siya masaligan sa mga ulubrahon sa sulod balay kay wala na siya gaubra kung hindi mo pagsuguon. Ara bala nga, ultimo pagpanghugas pinggan, pagluto or pagdigamo, paninlo o panilhig, pati pagpaligo, kag pagpang-toothbrush niya, ay kinanlan mo pa siya suguon. Kisa makapamangkot man ako kung tungod gid man ina sa iya masakit, or basi hungod man sa buot niya. Kay matamad gid man siya. So halin sa nagabalatian na si nanay, si tatay na ang nagaobra sa mga olubrahon sa sulod balay. Kag sang nagdalag ko na kami na ang nagaobra. Kay kung siya ang paubrahon mo, it's either palpak or hindi mapuslan ang outcome. For example, magtigang na siya abi, sukadon niya lang na ang bilin nga kanon sa kaldero, kag sudlan lang dayong kabugas naman, kag kilisan ang bugas. Wala niya na ginahugasan. Or kung mapisanan siya, ginahugasan niya man, pero hindi nga kakasun niya gintanan nga bilin nga kanon. Do ginabasa niya lang wala ka tubig, kag damuyan. Tapos kilisan sang kaduha or kaisa lang na ti supposed to be magkilis ka, dapat kapila po mo pa na isla ng tubig hasta nga magsinaw ang tubig. So muna, kung hindi maubos ang tinigang niya, kag maagahan ang kanon, kakapanos. So kanugon sang kanon. Amo na nga ginakulang man kami kisa sang bugas. Nga ang patubas nga 30 kasako, kulang pa. Kaya ginapatuyangan lang ang bugas. Manghugas na siya kapinggan, doon di man kasipot. So ara bala nga nahugasan niya na ang pinggan, pero kung gamiton mo na nga manyaga ka na, mapanimahuan mo pa ang sudaan mo sa pamahaw. Kag kisa, isa lang na kabunlaw. Which I really find it gross kag hindi kami magkasundo sa amuni nga mga bagay. Kung tudluan mo siya, maakig pa na siya. Halos sa tanan nga bagay, hindi mo siya masaligan nga siya paubrahon mo. So kung hindi mo gusto ma-upset kag ma-stress, you might rather do it yourself na lang. It may sound funny, but time comes, nga kisado ka ilinit na. Nga bisan ano mo pakalawig sa imo pasensya, do maubusan ka sang pag-intindi. Amo man ini ang rason, nga ang do hindi ako kisa, magtiner sa balay. Kaagi man ni na tita, ginbilin ko sa iyang apo niya, subang ko nga bata nga babayi, kay nagpabanwa ako nga mabayad ka kuryente, kay due date na. Nagahibi si M, ang bata ko, kay nagaamag or nagaangot siya kapin pa,
Kung makita niya ako nga gahimos malakat. Nagapanahi si nanay that time, kag nagtugon man ako sa iya. Nga bantayan niya ang apo niya. Kaya at 3 years old, mahilig ni maglakat-lakat kundiin. Makaligid ang mga 30 minutes ang maglakat ako. Nagpuli si M nga naghibi. Kag may mga lutak ang bayo niya. Kay gali, wala niya natalupangdan nga nagwa ang apo niya kag nagsunod sa akon samtang nagahibi. Ganigilayon niya iniagin paliguan kag amuman ang pag-abot ni tatay. Ginakigan siya ni tatay kag ginpabayaan niya ang apo niya nga wala siya kabalo kung nag-ano ang apo niya kay siya ang nagabantay. Wala man ko ni tani nakahibalo. Galing sa nagpuli na ako halin sa banwa. Ginbugno ko si Lolo A nga naagyan ko nga nagapaharab sang iya kadabaw sa banglid nga ginaagyan namon antes ka makalabot sa balay. Tinamangkot si Lolo A kung sino kuno ang bata sa balay. Kaya may nakita sila nga bata nga nagabotas kaya nagapamayong samtang galatay sa kahon. Ginabantayan man kuno nila kay basi mahulog bala sa kahon kag malumos sa buhangan. Considering nga nagataliti pa kag bag-o tapos ang ulan paglakat ko. Kag wala ko man nabalikdan nga nagasunod gali ang bata ko. Kay pagaling ko sa balay, nagahibi na siya nga daan. Kay gusto niya nga mag-upod. Galing sa lihi, hindi niya na ako makita kay nalipdan na ako sa mga kahoy. So nagbalik kag nagpuli siya. Kagamo na to pagkakita sa iya ni nanay nga naghibi kag puno sang lutak. Ginsapar niya pa kag paliguan para hindi mabalaan, pero naabtan man siya ni tatay. Kung ikaw man bala, gabantay ka o kabata, dapat every time gina-check mo or ginalantaw mo kung ano ginaubra niya. Kay masabad gidina sa amo na nga pang-idaron. Nga kung pwede pa lang, hindi mo pagbulag ang panulok mo sa ila, kay balantayan gid. Samtang iya, pila na ka minutes nga walang apo niya, wala niya gigin mind, kag pangitaon. Kaagi pag na tita, nga sa nakatiner ako sa balay, magmasakit siya, jutayan niya lang tita, gintutdan ang balay namon, kaya nagsabtanay kami nga duha. May bata na ako nga isa kabilog that time. So, ang ginalinan man lang sadto is nagkadto siya sa manghud ko sa pihak barangay, kaya dito siya ga-estar. Mamasyar siya kuno dito, kaya nahidlaw na siya sa iya mga apo. Ginpasugtan man namon nga maglakat, kaya at least makapahuway man kami, kaya hindi kami katulog kung gabi. Kung magsigi siya wakal, kagwadang, hasta mag-aga. Pero the next day, nagpuli siya, mga 4:30 p.m. Kagang una ko gid nga pamangkot sa iya, dala mo bulong mo, nay? Nanumdum pa siya sa madugay, antes magsabat, nga nabili niya kuno sa balay sang manghod ko. Nabalaka ako tita, kay syempre, kung di siya makainom ka bulong niya, hindi siya maturugan. Kaya hindi naman kami makatulog bilog nga gabi, hasta mag-aga. Ginuyatan ko siya sa duwa ka kamot, kaya ginabalan ko nga balikato nay. Kaya wala ka karon imnon sa gabi. Kung hindi gani, dito ka na lang tulog anay, kung hindi ka nakasapar puli. Naokig siya tita, kaya ginapalakat ko siya, hindi siya magpati sa akon. Sa sobra ko nga kainit, tita, ginpagwa ko siya, kaginsiraduhan ko ang pertahan. Kaginambalan ko siya, kung hindi mo makuha ang bulong mo dito, hindi takadi pagpasudlon di sa balay. Balaan mo gini importante, ang bulong mo, ginbilin mo, timo, ano gusto mo matabo. Hindi lang ikaw ang nagaantos tungod sa balatian mo, kundi kita tanan. Nagakurog ang bilog ko nga lawas sa kaakig, tita. Sige, kumod ko, samtang naghihibi, kaya doon naglutaw man ako sa hangin. Wala man ako sa tinulugan nga maayo sa nagliligad nga mga inadlaw, tungod man sang wala untat nga wakal kagwadang sa sulod balay. Kaya ang balay namon balaan, sa sobra na kadaan, gabok na ang ginalansangan sang kawayan, so kada tapak mo, nagahuni, kag nagauyog man ang bilog nga balay. So muna, hindi ka gidya makatulog. Kung haros pa lang, do ako malayas that time. Kaya do hindi nagid ako kaagwanta. Galing na tabuan pag that time, nga wala si tatay sa balay, kaya ginpatawag sa tiya ako nga may papandayan sa iya. Hindi man ako makahalin, kaya ako lang ang may buot-buot nga bata nga nabilin sa balay. May 3 pa ako kamanghod nga ginbilin sa akon si tatay nga arati panon, kagamay pa sa dong akon subang nga bata,
Ti gusto ko lang ihibi man ang sobra ko kakaakig. Siguro nagsupot na tanan ko nga kaakig, kakapoy, katuyo, kag konsumisyon. Ginuluuluhan lang ako sang ikapito ko nga manghod. So samtang nagahibi ako sa sulod balay, na naugali si nanay. Kag tungod wala man siya sa iya kaugalingon, nagkuha siya sang lukay. Tapos insindihan niya sang lighter, kag ibutang sa puno sang amon haligi, kay tutdan niya na lang kuno ang balay. Kinaakig siya, kay hindi ko siya pagpasudlon sa balay. Mayo lang tita, kay nakita sang manghod ko, kag iya inigilayon nga ginsabyahan sang tubig. Kay madamo daan sa sinako nga mga bayo nga wala naging gamit nga nagatambak sa dalom sang balay kag made of light materials lang ang balay namon. Madali gid makudtan sang kalayo. Ginkuha sang manghod ko sa iya ang lighter apang nagtabok pagid siya sa kahon kag manghulam lighter sa pihak balay namon. Sa ulihin na uluuluhan man siya sang akon manghod kay ginabalan nga buwas sa aga pa siya updan para kuhaon ang mga bulong niya dito. As expected, tita, wala naman kami katulog sang maayo. Tungod kay sige naman siya wakal kagwadang bilog nga gabi. Hasta mag-aga. So, amo manini ang rason, tita. Nga daw wala kalinungan ang amon panimalay kung magmasakit si nanay. Pero inatanan, tita ginapilit namon nga batason kag antuson. Subong, 32 years old na ako, kag 32 years naman nga nagasuffer si nanay sa iya balatian, pero at least subong nahataga na siya medical attention kag regular na ang iya nga check-up. So bisan pa paano, manageable na ang iya kondisyon. Unlike dati nga halos every month nagabalik gid ang iya balatian. Kabudlay bulngon ang tawag nga bughat kay wala sang treatment, kay ang ginainom niya nga bulong, symptoms lang man ang ginpabulong. Hindi man ang masakit niya gid mismo. Kag bisan may ginainom nga bulong, may time gid nga nagabalik ini. During sa menopausal period ni nanay nga wala na siya regular, na notice namon nga imbis nga supposed to be maabot ang iya pamulanon. Amo man na ang pagmanifest sang iya nga masakit. So muna nga makahambal man ako nga basi kaapekto man ang hormonal imbalance sa iya masakit. Hasta na lang diri anay ang akon sa sulat kay pasensya gid kung naayawan ikaw basa sang akon malawig nga sulat ang tinahuron Lavender 29 sang Barota Viejo. Sa amo sina nga mga sitwasyon ay full support sa family is really very important. Kag sa imong pag-istorya diri gets namo no nga gina-accompany nyo gid ang inyong nga mother sa iya nga gina-go through nga ini nga postpartum depression or bughat or nervyos. And it is also good nga kamo nga iya nga mga upod, kamo nga mga kabataan niya, kag ang iya nga husband, gina-try nyo gid, nga intindihon ang mga signs, mga symptoms, kag ang inang mga triggers, kag kung ano pa, no, nga mabalaan nyo nga ti daw, kumbaga daw out of order na naman ang inyo nga mother. But nevertheless, no, kita ko di based sa gina-share mo sa amon nga kamo affected man, hindi mo kamo katulog because ang iya nga wakal, wala puno, wala punta, bilog gabi, ginagawadang, yet no, sa gihapon ang inyo nga pag-care para sa iya aragid, ang inyo nga pag-intindi sa iya aragid, kag ang inyo nga pagpalangga sa iya aragid. And I'm sure nga sa iya nga mga moments nga okay siya, sigurado gid ako no nga ti naga-try gid siya nga makabawi man sa inyo. Pero ang nanamian ko gid is that bisan na mo na no inyo nga mother, padayon niyo siya nga ginapalangga, padayon niyo nga ginahakos, gina-embrace ang iya nga situation kag kadamo sa mga inspirations nga inyo nga mga nakuha, nangin motivation niyo man siya para tagsa sa inyo ay magpaninguha gid
para nga maalsaman ang inyong pagpangabuhi, considering nga since gagmay pa kamo, bangod sang balatian nga ina sang inyong nga mother, ang inyong pagpangabuhi was really so affected. Gani kamo, bisan na muna nagakalatabo sa gihapon, ara gid ang desire nga mapaumuad man ang inyong nga mga kaugalingon, and at the same time madala nyo man ang inyong nga mother kag mas mabuligan pagid siya sa iya nga balatian. So, saludo kita sa inyo bilang iya nga mga kabataan, and gabay nga ang ina nga pag-ulikid kag pagpalangga sa inyo nga mother, hindi gid maguntat. Salamat sa imo nga istorya diri Lavender 29 sang Baratak Viejo. Alas 2:39 ang aton nga oras, magapanubalik ang KLP pagkatapos ang pila kang mga importante nga mga pahibalaw. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kuni simple. The story is from Crying Mother of the Sugarland of Iloilo. Mahal kong Tita Regine. Bisan diin pa makalabot ang imutingog sa kahanginan, sa social media. Tita, why ta ako nagakahuya, magpaambit ka akong kasaysayan. Masubo, masakit, kag may masadyaman. Gani, jaduman si The Crying Mothers ng the Sugarland of Iloilo. Bit-bit duman kay yellow pad kag ballpen, pamiyo-miyo sa kwarto. Masulat duman, kanadumduman nga inagihan, karang dekada 80 nga anyo. Sudlan takon ka ba na ako nga senior citizen, doon kami pareho, hambal dumanta na. Way pakaw nang gudan, kakibol sa tudlo mo kasulat. Hambal mo, way ti mo magtigaang kaigma tahay, sakit alima mo.
pagpamati. Insa, way man daan untat yung sulat mo dyan. Sabat ko, ay sige, alam bala tatay, hayaan mo lang dyan, akon kalingawan mo. Way man takon ka pang balay-balay para magmarites. Hehe. Panamyaw anay sa tanan nga tagpalamati sa makarilingaw, makaarladik nga KLP ni Tita Regine. Mayadgid nga pagpamati sa mahagpok garagumo nga kinaray ni Tita Regine. Anyway, skip ko lang niha ang ining apart. Sige, tita. Ari duman niya ilam kung masubo dya o masadya nga inagihan ko. Butangan ko duman ka hashtag ang bitas nga tsinelas. Tita, natawa ako nga hindi matupungan niya kaimulon ka ginikanan. Survival ang gid para mabuhi. Man kung kaisa, nagakunon ako nga bayas ya kabuhi katawo. Dapat tanan manggaranon nga waay ti tawo nga yara sa idalom. Dapat puro lang sa ibabaw, tita. Masubo kung matuon ikaw sa pinakaidalom. Haros makahawas sa sobrang kaimulon. Tita, marayo amon ginapanaw halin sa balay pakado sa eskwelahan 33 ka kilometros. Grabe. Aga kaghapon nga panaw. Ya ginaagyan namon amo man niya aragyan kakarbaw kagarosa. Mantita, way ti karsada. Kalbangan niya tawag ka amon aragyan. Ginakarosa ya produkto katawo, mais, paray, kararuton, paadto sa piyak nga barangay para makasakay sa jeep sadto. Tinagadalom ya ginaagyan kakarbaw sa adlaw-adlaw, tita. Man, sigon nga pangumagid lang, ya pangabuhian katawo. Timbang gid nanda ya karbaw sa pag-arado. Kag maligwa pa ya haraban. Kung mauran gani tita, abaw, porti kadanlog, malutak ya dalan. Isa ka bes, madungdong ya tiyempo. Ginaputos lang namon ka plastic, ya amon buri nga basket. Nga amon daa, ya amon sa rudlan, ka amon papel, notebook sa eskwelahan, agud indi mabasa. Kag ya amon tana, nagapandong lang kadahon ka saging, tita. Pagkahapon, suray duman pa uli. Kay kunulaton pa namon nga maghuraw ya oran, masiruman gid kami abot sa balay. Tita, sa sobra ko nga dali-dali, nakubulasot ya si Kiko sa madalom nga inagyan kakarbaw. Ya akong tsinelas, nabilin sa idalom kalutak. Ginsikop ko, tita, sus, tagasiko ko ya madalom nga lutak. Ya masubo kay nagpabilin, ya ulo ko sa strap, kanawala ko nga tsinelas. Ti ginsagap ko gidato ka sikop or ginsagad ko gidato ka sikop, tita. At tuduntana sa balay, ang mga libayon ko, sige pa akong sikop ka ulo ka tsinelas ko. Sa urihi, sirum dun, kag makita ko. Pagabot sa balay, ginugasan ko kag soldahon sa amon suga nga kingki. Sang una, ya mga tsinelas na human sa plastic, pwede nga masulda. Ti pagkaaga, mapag-undon nga isuok ko, tita. Sigon nga nahadlok doon ako nga basi maglubong duman sa lutak. Nagsikido lang takon, tita. Uay ko doon ginsuok. So binitbit ko do lang. Pagabot sa eskwelahan, sinuok ko duman. Dumayad man, yasuksok ko. Dumapag-un man. Pag-recess, naginampang kami ka mga classmates ko. Sa hindi man hungod, natapakan kay isa ka bata ay akong siki. Ay nabitas duman liwat, ya tsinelas ko. Sikido lang takon hasta mag-uli karang hapon. Ginsulda ko duman liwat. Hambali nanay, kapiradong day asol dahon, mabitas duman da aliwat. Bay ilang, hay sa Lunes, baklan ko kamo, bag-o nga tsinelas. Baw, pagbati ko nga baklan, tita, lipay man ko Grade 5 pa lang ako sadto, tita. Kag kung mabaklan, gani kami ni nanay kagamit, puwertigid ka daaya, amon kalipay. Ara doon, tita, may bag-o doon ako nga tsinelas. Ginhawa ko gidato kahalo, nga hindi dayon magtais. Ginatinluan ko kada uli kun hapon. Kung isuok gani ka mga libayon ko, gapangakig ako. Hambal ko, ay, may inyo man, insaya akon, amo paya ginasuok nyo. Tita, permisad to nagauran, kagyaamon balay, may sapa nga tarabukon.
Medyo nagbaha kag nagtabok kami. Sa masubo nga swerte. Naanod Diyos ang piha ka tsinelas ko. Pihakan dulang yan nabilin. Nagahibi ako pauli sa balay. Hambal ni nanay. Insa gahibi timo. Sabat ko. Naanod dya pihakan ko nga tsinelas. Nahadlok dun takon maglagas sa baha. Itaway dun ako timahimo. Para may masuok ako. Ginbuol ko duman tong daan ko nga tsinelas. Nga kaduha dun ginsolda. Sinuok ko duman. Pagabot sa eskwelahan, nabitas duman. Gintawag ako ni ma'am sang udto, kay masami na ako ginatawag tapos igma, hay ginapabuol na ako kauban sa ulo na. Nasiplatan ni ma'am nga nagasiki lang ako. Hambal na, di niya tsinelas mo, insa nagasiki lang kaw. Matuno ka gani kasi dyan sa garden. Sabat ko, ato sa bag ko ma'am, nabitas ka ina. Suldahon ko to karon sa balay. Hambal ni ma'am, bay ilang, hay tawan ko kauruman kabag-o nga tsinelas. Pagkasunod adlaw, gintunghol ka na ako ni ma'am, yagin bakal na nga tsinelas, puwerte gidya kalipay ko tita. Hambal ni ma'am, insaway ka ni nanay mo, ginabaklan haw? Sabat ko, naanod abi sa baha, yabag-o ko nga tsinelas, tiwaay doon si nanay, tiinog bakal liwat. Way gani kami tiinog bakal kadapli. Mudaa nga ginagwanta ko lang bitas permi ma'am. Tita, sa sitwasyon ko, naluoy mo siguro si ma'am maglantaw ka nakon. In short, tita nag-high school doon ako nga tsinelas pa adto, tsinelas man pa uli kon Biyernes ti hapon. Man, do ano balaya 15 kilometros nga panawon pa uli kon Biyernes? Ti madasig maupo di tsinelas. Man, bisan tama doon daa ka ni Pis. Ya sa buol na dapit lusbot doon, pay sige pagyapon niya suksok ko. Way, tako nagareklamo kay nanay, nga baklan, hay tinakita ko, ya tama kapuraot nga pangabuhi namon. Kagpito kami nga saragudon, para eskwelahan. Gani, ginaagwanta ko gid, ya amo kadato nga sitwasyon ko tita. Kagdo sa naana dumantakon, nga bisan gurisnay lang akong tsinelas, basta makaeskwela lang. Tita, basta ko no, may pagbatas, may pag-antos, tiyaga, kagapisan, malabot mo gidya imo mga handom. Duro nga inagyan sa kabuhi, nga kung sugidan ka lang, do hindi ka magpati. College ako sa Iloilo, ahaw nga isa lang gidya akong sapatos, man sa education sa adto, gina-require gid ka amon college din, nga black shoes sa uniform. Swerte kung hindi lang mag-uran permi para hindi magtukal yung sapatos ko tita. Pay kung mauran gani, abaw, do mapabili niya tapakan ka sapatos ko. Sang una, duro patanay manugtahi ka sapatos sa mga kilid kalye tita. Dayon ko daa ipatahi, tag 2 pesos pabayad. Ti amo man niya sa tapakan, manipis doon. Ti ginahalpan daa. Ilam kung kapirada ay hanhalpan hasta nga makabakal ako kabag-o nga sapatos. Kita hindi lang sapatos siya problema. Tanan nga gamit bilang estudyante, bilang daraga, haros takon kabakal, haya allowance ko, kulang pa sa pagkaon ko sa isa ka semana. In short, allowance lang gidya ginasalbar ka ginikanan ko. Why, tanasanda nagalantaw ka ako nga personal needs. Pero tita, I'm proud. I survived. Sa Lactod tita, nakagraduate ako. Nagmaestra. That was in 1987. Gin-invite ako nga mag-guest speaker sa graduation ceremony ka eskwelahan nga nagtapos ako sa akong elementary tita. Ara paghihapon nagatudlo si ma'am nga nagbakal kanakon kabag-o nga tsinelas. 2 days before ya graduation nanda, gin-prepare ko doon ya akong speech para sa graduates. Man karang grade 6 ako, gipamatian ko gid ti mayad, yagin panghambal ka amo nga guest speaker. Lunsay motivation, puro masubo nga inagyan, hasta tanan nakatapos kag nag-successful. Samtang gapamati ako, nagasulod sa pamensaron ko, nga tingwaan ko gid, nga sa pira ka adlaw, ako duman ya magatungtong sa stage, kag mangin guest speaker tita. Sa bata ko nga kaisipan, naghandom, nagtinguha. That was in 1976.
Then after 10 years, tita, natuman gid itong bata isip sadto. Ako doon, yan nagatindog in front of the graduating class. Kagya akong tupiko, amo atong akong bitas nga tsinelas. Nasiplatan ko si ma'am nga ginatabunan nakapanyo iya mga mata na tita. Si ma'am nga nagtao ka na akong ka tsinelas. Ginaturok ta na kaiban nga guests, mga teachers, nagsurunod duman lang sanda, turo iya andaluha. Pati mga ginikanan, naghiribi sa akong mensahe sa kabataan nanda. Ngaya kapigaduhon, hindi tirason, para malabot ka kabataan nanda, iya masanag nga buwas damlag. Tungod nga napamatud-an ko gid sa akong personal nga inagihan, samtang ako yan nag-eskwela, kagdugang pa. Edukasyon gid lang, amuyalyabe, para makagwa kita sa sumpa kakaimulon. Mantita, way kumapunggan niya akon emosyon, samtang padayon niya akon hambal sa microphone. Naguntat gid ako anay, kag maghibubunot. Na-touch ya kabataan, na-touch sila, naghinibi sanda. So pagpanaog ko sa stage, ginsugata ako ni ma'am, kag hakson. Waay na kunugin paabot, nga amusad to ya mensahe ko. Nga madumduman ko pa, yaging tauna ka na akong nga tsinelas after 10 long years. Tita, do hindi magpati ya iban nga teachers kay inagihan ko, hasta nga nag-professional. Pati ya among district supervisor do hindi magpati. Hambal na abaw, Miss M, gipaturo mo gidyaluha ako. Kaduro doon ka graduation exercises, yan natambungan ko, ikaw pa lang yan nakapahibi kanakan. Ay sabat ko, ma'am, waay ko ginakahuya, ya akong kabuhi, ya akong ginikanan, nga bisan waay sandati aram, tama kapura o tya pangabuhi, paningin proud ako, nga sandaya nangin ginikanan ko. Kagyatanan nga kapigaduhon, amuya ginhimo ko nga inspirasyon para matapos ko ya akong kurso. Tita, sa bitas nga tsinelas, napahibi ko ya audience ang time nga ato. Hasta do lang dyan ay tita, kabay nga, ya bitas nga tsinelas, makatao kaleksyon, kag inspirasyon. Sa pareho ko, nga natawo sa sitwasyon, nga ara pirmi sa idalom, nga ya kalibutan, bilog. Kung kaisa, ara ka sa idalom, kag may tsansa, nga makabutwa sa ibabaw. Kapit lang sa aton makagagahom. Maghimo lang kita sang maayo para sa aton isig katawo. Ang mahal nga Diyos, magaubay ka naton tanan. Tita Regine, durugid nga salamat sa imo pagbasa. God bless sa imo panimalay kag sa KLP. Sa gihapon, The Crying Mother sang The Sugarlandia of Iloilo. Matahong nga inspirasyon, bitas nga tsinelas. Siguro kung ato kami dito, no, isaman kami sa mga naghibi, kag nagturo gid ang luha. Do sa ano bala, no? Kag sino si Mamo, wow, na-overwhelmed gid si Mamo. She was not expecting nga madumduman mo pa ato, kag dito mo gin sentro ang focus ng imo nga speech, sang imo nga paghatag inspirasyon sa mga graduating class. Congratulations! Siguro, no? As in, kung panumdum mo, kag ginahanduraw mo ang mga nagkalatabo nga ato, siguro may mga moments nga nagaturo paghihapon ng imong luha. But congratulations, na-touch mo ang tagipusoon sang tanan nga ato dito. Kag natagaan mo gid sang nagakaigo nga motivation kag inspiration ang mga graduating class. So again, congratulations, bangod sa bitas nga tsinelas. Mga kabombo, meron ako mga istorya ka angay sini, pwede gid ma-share diri sa kahapon lamang program. All you have to do is write your stories and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sa gihapon sulaton ninyo iyang makasaysayan kung wala sang mga pwede malihog nga sulaton ini or wala sang computer, pwede gyapon nga sulaton. Basta do klaro lang gid ang agi. Try lang. But bisan hindi klaro, okay, sige hapon, intindihon ta na iya.
Sa ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bomboradyo, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, check natin, Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, 104 days to go before Christmas. Pwede nakabakal. Bisan umpisahan lang anay sa Christmas wrapper. Sa liwat, ginapanawagan natin dira ay gina-remind ang aton nga mga bisita mo si Mr. Amugi na iya. Sir, kita diri tomorrow before 2 p.m. Kadto ka diri sa Bomboradyo, diri kita sa may Mapa Street sa Sky City Tower. And then palihog na lang bit-bit sang imong pa-Xerox nga ID mo, 2 copies ina. So see you here tomorrow, sir ha. Kadto ka gid. Salamat gid. Mr. Amugi na iya. And dapat no mamati man ang tanan, especially yung tanan natin yung mga letter senders sa aton nga announcements sa aton nga next winner. And that would happen tomorrow after sa aton nga pag-interview kay Mr. Amugi na iya. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow. Magasunod na ang mga dramas kada hapon. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. I'll see you again tomorrow. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.